Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po. Amen. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved preacher, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, mga minamahal, ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, mga minamahal. Amen. At tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat muli ay naririto tayo muli, mga minamahal, patuloy na binibigyan ng dakilang pribileyo. Amen. Na tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na mga pagpuri, mga pagpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Amen. Sinasabi po, mga minamahal, na aklat po ng Kawikaan, Kabanata 20, talatay 13, huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha, idilat mo ang iyong mga mata at mabusog ka ng tinapay. Aklat ng Marcos 13:33, kayo mag-ingat, magpuyat at magsipanalangin sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. Amen? Huwag po nating ibigin ang pagtulog, mga minamahal. Amen? Baka daw po tayo madukha, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, sa araw po na ito, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, amen, ay talagang magsikap. Amen? Sikapin po nating huwag matulog, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, lagi tayong maghanda, mga minamahal. Amen? Lagi tayong maghanda. Kapag tayo po ay naparito, mga minamahal, amen, at tayo ay natulog, mga minamahal, baliwala, mga minamahal. Amen? Yung ating pong mga paghahanda, mga minamahal. Amen? Yung ating pong mga shampoo, sa ating pagligo, mga sabon, mga minamahal, ating pamasahe, yung mga pabango, yung ating pong pagplansa sa ating mga uniforme, sa ating pong mga damit. Amen? Lahat po yan masasayang, mga minamahal, kapag hindi po tayo nagsikap. Amen? Hindi natin napaluguran ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sinasabi nga po, ang sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, extreme sacrifice ang talagang hinihingi ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Lalo na ngayon, mga minamahal, amen? Sapagkat ang iba sa atin talagang pagod, mga minamahal. Amen? Pagod sa maghapong trabaho, mga minamahal, sa pag-aasikaso ng negosyo, gawaing bahay, sa mga gawaing bukid, construction worker, mga minamahal. Amen? Subalit, hindi ibig sabihin, mga minamahal, amen, ay pababayaan na po natin ang ating pong paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sinasabi po, mga minamahal, ating pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon ng ating buong puso, ng buong lakas, mga minamahal. Amen? Ng ating buong kaluluwa, mga minamahal. Kaya't sa pagpupuri, mga minamahal, amen, merong nakalaan, mga minamahal. Amen? Naglakas para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kung tayo po ay naghihina,
tayo po ay humiling sa ating dakilang Diyos. Bigyan tayo ng kalakasan, mga minamahal. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, sa buong gawain, mga minamahal, umpisa hanggang sa matapos, mga minamahal, ay bigyan tayo ng lakas, manatiling gising. Amen? Natin siyang mapaluguran. Amen? Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sinasabi po mga minamahal, aklat po ng awit, kabanatay 100 talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Paano po natin may papakita mga minamahal na tayo po ay nasisiyahan? Tayo po ay galak na galak, mga minamahal, kung sa ating pagpagparito, tayo po ay matutulog, mga minamahal. Amen? Kailangan ipakita talaga natin sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Na tayo po ay galak na galak. Amen? Na tayo po ay narito upang siya po ay papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Sinasabi po ng banal na kasulatan, ipalakpak ang inyong kamay ng inyong lahat ng mga bayan. Magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Kailangan po, mga minamahal, talagang sumisigaw ang mga tunay na anak ng Diyos sa pagpupuri ng may kagalakan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung tinig, talagang pagtatagumpay, sapagkat tayo po ay more than conqueror. Higit pa sa mananagumpay, mga minamahal. Amen? Sapagkat kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't lahat, mga minamahal, sinasabi po ng aklat ng Salmo 156, lahat ng bagay na may hininga ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Wala pong exempted, mga minamahal. Kailangan lahat daw po ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpuri sa ating po pinakamamahal na Panginoon, amen? Ang lahat po ay hinihiling na tumayo, ating itaas dalawang kamay, tayo po'y makipag-ugnayan sa ating po pinakamamahal na Panginoon, amen? Tayo po'y magsumamo, hallelujah, magpakumbaba sa kanyang banal na harapan, tayo po'y mga minamahal, hilingin natin na tayo patnubayan, samahan ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa araw na ito, amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Marami pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong banglingkod, na patuloy na binibigyan ng kalayaang magpuri, magpasalamat at sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kaming lahat po ay dumudulog dyan po sa trono ng biyaya sa kalangitan na may pagpakumbaba, pagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, malapang Jesus. Ugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buog sa bayan ng malapang Jesus. Lagisan mo po ang bawat yugto na aming pananambahan sa araw nito, malapang Jesus. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa testimony leader, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alip po sa iyo na pinagpalang mga awit, sa pagbibigay namin kasampung bahagi tadog, susi ng pagpapala, digit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal ng kapatid, naglalakbay patungo po siyang banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po silang mga lapengsus, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay ka ng sasakyan, hallelujah. At aming niling umalapengsus, hallelujah. Ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, yung ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Sa makapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo umawit ng ng mga joyful song, tayo po muna umawit ng isang malumanay na awitin para po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord.
Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y tulungan mo.
magmula na makilala ka. Ang buhay ko'y anong sigla, magmula na tanggapin kita. Ang buhay ko'y anong sigla, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking gabay. Sinikap kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuhi. Pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan,
itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang gumaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at naluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig maya't may kanyang ipararanas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Ngayon ang kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, nito ang siyang atin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari.
ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig maya't may kanyang ipararanas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay, puri ng Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala, amen, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal. May pagpapala, puri ng Diyos at siya'y sambahin. May kalakasan sa Panginoon. May kalakasan at kapayapaan.
may kalakasan sa Espiritong Banal, may kalakasan, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Oh, praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I discovered relief from sadness. It's a happiness without a Lord. I
discovered the path of blessing. I've discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I've discovered the way of gladness. I've discovered the way of joy. I've discovered relief from sadness. It's the happiness without a Lord. I've discovered the path of blessing. I've discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord. Isig sa umaga, naaalala ka. Nananabig ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay sa pangungusap mo. Pag-isig sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong makulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong makulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, laging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pag-isig sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo. Ayaw kong makulang ng kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, laging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Aawitan ka na may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo kanyang nilalang, purihin siya. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo kanyang nilalang,
purihin siya. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit, sabay-sabay na humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin nating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin nating ialay, awitin na natin sabay-sabay.
Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay na humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him and serving Him too. Some folks love music, that's how I feel. You got a long old friend, it's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him and serving Him too. Some folks love music, that's how I feel. You got a long old friend, it's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song. You give me reason to rejoice, rejoice. Love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with joy. You give me reason to rejoice, rejoice. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. Greater is He that is in me than he that is in the world. I am more than a conqueror by the power of His word, of His word. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. In the name of Jesus, I can do anything by the power of His Spirit, through the one who strengthens me. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world to live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died.
everlasting, almighty, forever. I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world to live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. Hallelujah. Oh, you died. Napakabuti mo sa akin. Di ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot sa aking paglalakbay, ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dahil lang masasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi yan lamang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa aking Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at maglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog,
Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap man, puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuring para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagaan. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Amen! Hallelujah! May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na, puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuring para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagaan. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon Jesus. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen. Hallelujah! Mahal na mahal kita, Panginoon Jesus. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y hialay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y hialay. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! At taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita.
Kahit saan man ako pumaroon, galing mong sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Hallelujah! At taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa siyong inaasam, higit pa siyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Hallelujah. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin, and I know I am. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside.
died. And that's not all, there is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord, hallelujah. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I'm blessed and I know that I am good. Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am good. He promised me to give a new life. Me, I'm blessed cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? You're blessed, you're blessed, you're blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, just praising the Lord. Hallelujah, we're together again, just praising the Lord. Together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, just praising the Lord. Hallelujah. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, oh Most High. Name of the Lord is
word, the righteous run into it, and they're saved. The name of the Lord is a strong tower, the righteous run into it, and are saved. Glory to the name of the Lord, glory to the name of the Lord, glory to the name of the Lord, O Most High. Glory to the name of the Lord, glory to the name of the Lord, glory to the name of the Lord, O Most High. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon, come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah, proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. A peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah, proclaim it in the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come sing it and shout it, there's no doubt about it. Jesus is on his way. Tell all your neighbors and tell all your friends he could come just any day. Sing it and share it, it's time to proclaim to the world that needs to know. We've got to advertise it, have decided, everybody ready to go. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and he was all up about. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it blew every one of them, and the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Hallelujah, the wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. The way the Lord is going through the world today, as the prophet Jesus said, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, keep blowing and blowing again. Hallelujah. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Make a joyful noise unto the Lord, all
ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are people and the sheep of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving, and into His court with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and to it to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. Oh ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are the people and the sheep of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving, and into His court with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and to it to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Get all excited, go tell everybody Jesus Christ King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, I'll lift your voice. All those on the mountains of big land, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, hallelujah. Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those on the mountains are feeling that for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your mind, with all your heart. Rise up and praise Him, rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice.
of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Oh, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen, you children of the Lord. Say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen, you children of the Lord. Say amen, you children of the Lord. We come to glorify His name. Hallelujah. Glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Jesus. Amen. Our coming King.
We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. He's the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Hallelujah. Praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Hallelujah, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There's power in the name, there's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, my, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. His name I know, it fills my every longing and keep me singing as I go. Jesus, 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 the sweetest name I know. It fills my every longing and keep me singing as I go. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting and that's alright.
I feel the spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit singing. I feel the spirit singing, and that's alright. I feel the spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. Feel the spirit jumping. I feel the spirit jumping, and that's alright. I feel the spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I have a jubilee down in my heart. Amen. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Amen. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay na masaya. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Nakita ni Juan, bukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Nakita ni Juan, bukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Amen. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, maroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, na ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat malapit nang dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus di babalik sama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus di babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That's keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, that is bumping up inside, my Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That is keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that is good. Something up inside, it's all over
me that is bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. One more time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy. Hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapain. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ating pong mga joyful songs at tayo na po idarako sa mga solemn songs. At bago po ang lahat, mga minamahal, tayo po muli ay manalangin. Praise the Lord. Tayo po sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay magsumamo sa ating dakilang Diyos na tayo po isamahan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa inyong abang lingkod. Hallelujah! Na patuloy na binibigyan ng kalayaang magpuri, magpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat, umalapay Jesus, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, pagkakasala. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. O malapang Jesus, amin din nadalangin sa iyo sa mga oras na ito. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na amin pong iaalay sa iyo, maging ang hallelujah, ang song leader na mangunguna po sa amin. O malapang Jesus, langisan mo po, hallelujah, aming hinihiling sa iyo, malapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan na iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, o malapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan, na makapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, amin sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon. Amen. Sa ating pong beloved brother Jan Aquino upang tayo pangunahan sa mga solemn songs. Praise the Lord. Praise the Lord, gabi sa mga kapatid, ni Brother Alvin Reyes, sa mga papuring awit. Praise God. Ngunit bawat ang pinakapatas ng puri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapain sus, ang the wall honor, pagkalang mo sa Pastor Wildy Estrada Almeida, sa mga pag-aalala, iniwang turo, tingin nagalang sa Pastor Lina Selmet, praise God, and whole family of Almeida children, and maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, praise God, sa ating mga beloved kapatiran, praise God. At sa lahat po maminamahal ang nakantabay po sa ating webcast, praise God, sa ating Facebook page, maminamahal maging sa YouTube channel, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, magandang oras po yan, at magandang
Gabi na po sa mga oras na minamahal, tayo muli magpuri maminamahal. Huwag po nating hayaan, praise God, na tayo maminamahal ay tulugan natin maminamahal ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Dahil dito tayo humuhugot maminamahal na kapangyarihan, praise God, bagamat na ang bawat isa minsan nakakaligtan, nagkukulang, nagkakasala, maminamahal. Pero pag nadama po natin ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, na nandun maminamahal, tayo nililinis ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa oras na minamahal, tayo po maminamahal ay muli magpuring, praise God, G-sharp. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Awirin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo ay pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawirin, kadakilang mo, Diyos, sa akin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Awit na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, na aming gabay. Sa dalangin aawirin, kadakilang mo, Jesus, sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, na aming gabay. Sa dalangin aawirin, kadakilang mo, Jesus, sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawirin namin
may kadakilaan. Ikaw, Diyos, na aming kanlungan, pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alam. Pasasalamat sa alay mong buhay. Pasalamatan ang pag-ibig mo'y wagas ilanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, namin gabay. Sa dalangin awitin, dakilang mo, Jesus, sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, namin gabay. Sa langit awitin, dakilang mong sus sa amin. Kay puri-puri mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan magpasulangan. Kay puri-puri mo, Panginoon, Lord, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasabataan, dakilang Diyos ng aming Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Hey, puri-puri mo, Panginoon, Lord, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal, Lord. Ang iyong kaawaan sa walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay
Tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Iburi-buri mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y lagi tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan magpasulang hanggan. Pinupuri, sinasamba ka, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Kay palad ko, nakilala kita. Sa buhay ko, ikaw ang nagpasigla. Sa kalungkuran, karamay ka sa tuwina. Sa tuwing ako may pagsubok at nalulubag, O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mo tapat, wagas at dalisay. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan, hinibig. Ito'y pinarunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, awa at pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Ipalan ko, nakilala kita. Sa buhay ko, ikaw ang nagpasigla. Sa kalungkuran, karamay ka sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulubag, O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mo tapat, wagas at dalisay. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan, hinibig. Ito'y pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kubas, hawa mo't pag-ibig.
Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Oh, salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanay hinibig, oh, ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kupas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong magkasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Basta't po ang iyong anak, basta't po ang iyong anak, hiyapon ko ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamanghang sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumarawan. Buhay ko'y kulang pang hialay sa'yo, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mapilang at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Basta't mo ang iyong anak, basta't mo ang iyong anak, hiyapon mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumba mo sa iyong patuloy na sa aking paglalakbay. Kalwalatian mo aking mata. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong magkasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa'yo
nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, hanap ko iyong kapayahan, hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw pagbubuhay, ako'y namamahal sa biyaya mong bigat. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pang hialay sa'yo, Jesus. Sa kabutihan mo ibigay, di ko bilang at matandaan. Anong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Basta't mo ang iyong anak, basta't mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Basta't mo ang iyong anak, basta't mo ang iyong anak, susama mo sa iyong pagtubag sa aking paglalakbay. Alwalhatian mo'y aking matatanaw. Basta't mo ang iyong anak, basta't mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di ba sa'yo lang matagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan? Ikaw lamang ang kailangan. Hindi mo iwan magpakailanman, ang buhay man kabuluhan
sa piling mo may kapayapaan. Wala nang ibang sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di man sa'yo lang matatagpuan. Haligdahan, buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lang, Jesus, ang kailangan. Di man sa'yo lang matatagpuan. Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, purihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di man sa'yo lang matatagpuan. Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di man sa'yo lang matatagpuan. Kaligtasan, buhay na walang hanggan. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lang pagsamba, mananatili at sa'yo luluwalhati. Sa bawat oras at sandali ay susunod sa'yo lagi. Salita mo mananatili sa puso ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa bawat panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ginong panahon. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi, pagsamba, mananatili at sa'yo'y luluwalhati. Sa bawat oras at sandali ay susunod sa'yo lagi,
sa puso ko'y maghahari. Ako'y paglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kaloob mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay magigintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging ikaw panahon. Di ko kailangan ang katanyagan kung ikaw naman sa piling ko ay mawawala. Basta naisip ko makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y dukha na lang. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo, landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay, hindi ko matando. Pag-ingatan mo ako. Ang kahinaan ng aking buhay, sana'y di ko kaya paglabanan. Kaya't kailangan ako iyong kapayan sa aking paglalakbay. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo, landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matando. Pag-ingatan mo ako. Di ko kailangan ang kakayahan kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Basta naisip ko'y sanali makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y dukha na lang. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mong landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matando. Pag-ingatan mo ang kahinaan ng aking buhay. Minsan ay di ko kaya mapaglabanan. Kaya't kailangan ako isalhalin iyong kapayan
sa aking paglalakbas. Hallelujah. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingalan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay hindi ko matando. Pag-ingalan mo ko. Ang kahinaan lahat ng aking buhay, minsan na'y di ko kaya mapaglabanan. Kaya't kailangan ako isulhali iyong gabayan sa aking paglalakbas. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-inghanan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matando. Pag-inghanan mo ako. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-inghanan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matando. Pag-inghanan mo ako. Ang kahinaan ng aking buhay, minsan na'y di ko kaya mapaglabanan. Kaya't kailangan ako iyong kabayan sa aking paglalakbay. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-inghanan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay hindi ko matando. Pag-inghanan mo ako. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-inghanan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matando. Pag-inghanan mo ako. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon bang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, hey taga, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh, Jesus, di ko lang naibigay ng pansin
ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita dahil ako ay parang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, hey tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. Nang ako ay wala yung pa sa'yo, at di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay lolo?
landas ko ay nasa kariliwan. Tiniyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang hanap sa buhay nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko'y dati binago kang una. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamahasuhon. Nang si Kristo'y aking naragpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko'y dati binago niya buhay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko'y dati binago niya buhay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Ang buhay ko si Kristo ang mahal. Liwanag niya'y taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay nakaraan. Buhay ko'y dati binago niya buhay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Noong nag-iisa buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking dala. Sinikap kong lutasin ko, hindi ko tunay. Iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinastos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Bigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ang lupa. Iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y halay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ang puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho.
Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka ng mga bagong si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat iya'y lang ipamamana sa'yo. Mang sa pagsubok ay hindi niya pababayaan. Pagkat siyang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya, isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. At takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat marakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito'y siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung itong may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. At takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magkagawa ng magsa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan na buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magkagawa ng magsa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hirap sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay
Nagdaramak sa buong harapan, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong harapan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong harapan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagpula ng tangkabi, si Kristo, may kagalakan sa aking puso. Aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha ni Tuhan. Siya nang babalik dito upang dahin ang uni niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan mo man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad-lakad, huwag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigot, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigot, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awit ang siyang narinig, kawal ng katotohanan, siyang sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, ngayon makisama. Lugod! Ola, lakad huwag guburong, kung si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumikot, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise, oh praise the Lord, Jesus is my Savior. Praise His holy name. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my healer. Praise His holy name. Jesus is my healer. Praise His holy name. Jesus is my healer. Praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, praise His His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Praise the Lord, amen. Talagang napakasarap umawit at magpuris sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At tunay sa bawat isa sa atin na talagang yung ating kagalakan na talagang umawit sa ating dakilang Diyos dahil yung ating mga alay na papuring awit na ito ay talagang kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At welcome po muli sa ating Friday overnight worship na talagang sa bawat isa sa atin talagang nandito ang ating kagalakan, lalo na nating patuloy na madama ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Richard Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa kanilang mga in-laws at sa mga ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, na ang kanilang turo ay hindi natin makalimutan. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved bisita, amen. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, and of course sa ating mga ginigiliw na ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, na talagang sila po ay talagang nakaantabay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus saan mga dako kayo ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at kayo lamang po ay manatili dyan anuman ang inyong mga panalangin, ang inyong mga pangangailangan, ay yan ay katutugunin ng ating dakilang Diyos, at sa alam natin na sa ating Diyos ay walang imposible. Amen. At alam niyo mga minamahal na talagang marami tayong mga live webcast viewers na talagang sila ay patuloy na sumusubaybay, at maging sa mga iba yung dagat ay talagang nandyan na sila po ay nakasubaybay. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, at sa inyong lahat, mga minamahal, welcome muli sa ating Friday overnight worship, na talagang tayo ay patuloy, mga minamahal, na talagang manatiling gising ang ating diwa, dahil tayo nga naman, mga minamahal, ay dadago sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo na kung saan, mga minamahal, ang mga patutong ito ng ating mga kapatid na ito ay magbigay kalakasan sa bawat isa sa atin, dahil bawat isa sa atin ay mapalad, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dito sa ating lugar, dito po sa ating bansa, na talagang tayo ay talagang pinagpala, dahil tayo ay mayroong kalayaan, may pribilehiyo tayo, may kalayaan tayo na tayo ay malayang sumamba at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kung ating titignan sa lugar ng Middle East, mga minamahal, na talagang alam natin dyan, mga minamahal, na may kahigpitan, mga minamahal, dahil talagang iba ang kanilang pananampalataya. Talagang yung mga pagtitipon ay pinagbabawal. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagtitipon ng ating mga beloved kapatid, ang kanilang lugar na pananambahan sa ating dakilang Diyos, yun po ay soundproof, yung kanilang lugar, na talagang maging yung kanilang pagpupuri, yan ay limitado, ngunit bawat isa sa atin dito, mga minamahal, tayo ay mapalad dahil talagang ibinibigay natin ang ating ang malakas na pagpupuri, ibinibigay natin yung talagang walang limitado, yung ating boses na magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya tayo ay mapalad, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At sa gabing ito tayo ay pinagpala dahil tayong muli ay makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo ng ating mga beloved
kapatid. Dahil ang sabi dito mga minamahal, sa aklat ng Isaiah, ng chapter 12, verse 4, "And in that day shall ye say, Praise the Lord, call upon His name, declare His doings among the people, make mention that His name is exalted." At sa araw na yaoy inyong sasabihin, mangagpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa Kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang Kanyang mga gawa sa bayan, sabihin ninyo na ang Kanyang pangalan ay marangal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi na tayo ay mangagpasalamat sa ating dakilang Diyos na talagang sa bawat isa sa ating mga minamahal na maraming kabutihan, mga pagpapala, ang ginawa ng ating dakilang Diyos na ang sabi, ito daw ay ating ipahayag. Amen! Ipahayag natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos dahil alam natin na ang ibang mga mananampalataya, maybe sila ay nasa gitna ng pagsubok, maaring sila ay may mga pinagdadaanan na problema, pinagdadaanan na mga karamdaman at pag kanilang napakinggan ang ating mga pinagpalang patutuo kung paano tayo pinagaling, kung paano tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos at ito ay maging pagpapala sa kanila at sila ay magkakaroon ng kalakasan. Amen. Praise the Lord at ating pinaghahanda po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Prissy Benitez, beloved Brother Josen De Vera, beloved Sister Juneline Milan, beloved Brother Edward Padua, beloved Sister Rosita Soriano, beloved Brother Joshua Villarus, beloved Sister Imelda Kayabyab, beloved Brother Pedro Rosario, beloved Sister Norma Binluan, beloved Brother Samuel Villarus, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Brother Michael James Resuelio, beloved Sister Hannah Villarus, beloved Brother John Aquino, beloved Sister Elena Pebinito, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Sister Neda Bakuyag, beloved Brother John Carlo Rosario, and beloved Brother June Sabangan, and beloved Brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating patuloy at mainam na pakinggan ang kanilang mga pinagpalang patutuo at kung sa ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos kung tayo po ay mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay makipag-ugnayan po sa ating mga beloved instrumentalists. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at
ating formal na pong buksan. Amen. Praise the Lord. Ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz at sundan siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang hating gabi na po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanila pong beloved family, and we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panisus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay po na kay buti po na ating pinakamamahal na Pesos dahil sa dinami-dami po ng mga tao sa mundo mga minamahal, isa po kami sa kinahabagan na ating pinakamamahal na Pesos upang amin siyang makilala po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na kay buti po na ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay po na noon po mga minamahal, hindi ko po kilala ang ating pinakamamahal na Pesos bagamat marami po akong sekta na pinanggalingan. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Pesos dahil ang ating po minamahal, ginagalang ng ibanghilista, ang ating pong beloved pastoral workers ay tunay po na nagturo po sila sa atin ng katotohanan. Kaya labis ko pong pinapasalamatan ito sa ating pinakamamahal na Pesos at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pesos dahil yung hindi ko po natutunan sa reliyon, tunay po na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tunay po na itinuro po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo. Tunay po na lagi ko pong inaalala po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Pesos na natutunan ko po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan dahil tunay po mga minamahal, kahit nasambay namin ang mga Diyos-Diyosan, tao at larawan sa aming pinanggalingan na reliyon, hindi ito pinagbabawal ng mga pari, mga minamahal. Tunay po mga minamahal kapag piyesta, tunay po na ipinaglilibot pa po yung mga Diyos-Diyosan. Subalit napakabuti po na ating minamahal, iginagalang na ebanghelista dahil hindi po sila naglikat na nagturo po ng katotohanan mga minamahal para hindi po tayo bumalik sa ating pinanggalingan na reliyon mga minamahal. Bagamat tunay po na iniimbitan po ko noon na aking mga beloved loved ones hanggang sa gusto po nila akong bumalik doon mga minamahal dahil parehas lang daw po ito mga minamahal. Ngunit hindi po pareho mga minamahal dahil po sa atin mga minamahal, mayroon po tayong sinusunod mga minamahal. Ngunit sa kanila mga minamahal, kahit walang susunod din mga minamahal, nagbabasa din po sila ng Bible, ngunit sa kabila po nun mga minamahal, hindi po sila naniniwala sa salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Kaya ako'y labis na nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesos dahil natutunan po natin ang katotohanan dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil dati-rati po mga minamahal, ang sakit ko po ay chronic depression, demon possessed. Nababaliw po ako mga minamahal. Tunay po na hindi po napagaling ng sino man ang aking sakit mga minamahal. Subalit nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Pesos sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour, at tunay po na tinanggap ko po ang mahal na Pesos bilang Diyos at tagapagligtas po ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17, 2008. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan ng midweek service. Tunay po na sa aking unang pagdalo mga minamahal ay nagpabautismo po ako sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Pesos. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil ako'y walang ininom na gamot mga minamahal. Sa isang iglap po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Pesos Praise the ang aking Lord. karamdaman na Hallelujah. chronic depression, demon possessed, nababaliw mga minamahal. Tunay po na tinapos po na ating pinakamamahal na Pesos ang aking problema at suliranin sa aking karamdaman mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang
ang ating pinakamamahal na pesos dahil mula po nung kami kinabaga na ating pinakamamahal na pesos kapag nagkakasakit kami, mga minamahal, may nagpapagaling po ng aming sakit. Ang ating pinakamamahal na pesos dahil po sa unang panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po na ating mga beloved pastoral workers, kahit ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pesos dahil kahit na may nararamdaman na masakit, mga minamahal, basta patuloy lang po na manalangin po sa ating pinakamamahal na pesos at magsisi. Tunay po na hindi tayo pababayaan at iiwanan ng ating pinakamamahal na pesos. Tunay po na grabing pagpapala po ito, mga minamahal, dahil may magpapagaling po sa atin, mga minamahal. Hindi po katulad nung dati nung hindi pa po natin kilalang ating pinakamamahal na pesos kung saan-saan po tayo pupunta na doktor sa albularyo, mga minamahal, ngunit nandoon pa rin yung karamdaman natin, mga minamahal, pansamantalang kagalingan. Subalit dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tunay po ang mga ipinapangaral po ng ating mga ngaral na banal na salita ng Diyos, mga minamahal. Tunay po na nagpapagaling ang ating pinakamamahal na pesos dito po, mga minamahal, dahil nung ako po'y may karamdaman, mga minamahal, iba't ibang sekta, denominasyon ang aking pinakinggan sa radyo at sa TV, mga minamahal. Subalit hindi po tumutugon ang ating pinakamamahal na pesos. Subalit ang ating pinakamamahal na pesos dito, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tunay po na tumutugon po ang ating pinakamamahal na pesos. Tunay na pinapasalamatan ko po ng lubos ang ating pinakamamahal na pesos dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal, bagamat hindi po ako karapat dapat, mga minamahal, at ganoon din po sa aking buong pamilya, ngunit kinahabagan po kami ng ating pinakamamahal na pesos. Kahit ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pesos na paulit-ulit ko po siyang pasasalamatan na kami kinahabagan ng ating pinakamamahal na pesos dahil napakabuti po niya, mga minamahal, dahil kinahabagan po ako ng ating pinakamamahal na pesos nung 36 years old po ako, mga minamahal. Tunay po na sa kabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, 14 years na po kami sa kabagan ng ating pinakamamahal na pesos na dumadalo po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na pesos. Kahit ako'y labis na nagpapasalamat sa pagpapala pong ito ng ating pinakamamahal na pesos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pesos sapagkat sa pagpupuri po ng ating mga beloved mga awit, mga minamahal, tunay po na ibinubuhos po na ating pinakamamahal na pesos ang kanyang matamis at banal na presensya. Kahit ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pesos at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pesos sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na pesos sa mga trabaho po na ipinakakalo po niya sa akin pong beloved na pamilya, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pesos sa pagpapaaral din po niya sa akin pong beloved daughter, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na pesos sa mga karunungan na ipinakakalupon sa aking beloved husband at anak sa kanila pong pagtatrabaho, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na pesos dahil tunay po sa pagtatrabaho po nila, mga minamahal, nandoon po yung hadlang na mga ibang tao, mga minamahal, na wag po kayong magpagawa dyan. Ang sabi po nila, ngunit ang sabi ko po sa aking beloved husband at anak, basta magtapat po kayo sa pagbibigay ng ikasampung bagat handog, hindi mo rin po problemahan ang mahal na pesusang mag-provide ng trabaho nyo dito sa ating bahay at sa ibang lugar. Kahit ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pesos dahil hindi po kami pinababayaan ng ating pinakamamahal na pesos, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang dakilang pag-iingat sa ating minamahal, ginagalang na Evangelista, beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa kanyang beloved family, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na pesos sa pag-iingat po niya sa ating lahat. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Elisa Monda Cruz, at talagang yung kanyang patutuo, mga minamahal, ay talagang tunay at dakila at kahanga-hanga ang ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, kung ating titignan yung kanyang karamdaman, chronic depression, at talagang
yung masamang espiritu. Alam natin mga minamahal na sa buhay ng tao, yun ang nais, yun ang gusto ng kaaway, yung sirain ang buhay ng tao. Kaya minsan maaaring sa ating buhay, nagtataka tayo bakit may mga talagang tao na sinasapian ng masamang espiritu dahil yun po ang nais ng kaaway. Yun ang nais ng kaaway ng Diyos na sirain ang buhay ng tao. At tunay na mapalad ang bawat isa, mapalad tayo mga minamahal dahil sa ating kapanahunan, mayroong propeta ng ating dakilang Diyos na talagang itinuro sa atin ang buong-buong katotohanan at ipinangaral talaga ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid na talagang yung kanyang karamdaman hindi gumaling nung nandoon sa ibang pananampalataya at nandyan pa na dumulog sa mga albularyo. Amen. At kung ating titingnan yung mga albularyo, talagang mayroon din silang kakayahan na magpagaling ng mga karamdaman, ngunit ito mga minamahal ay limitado dahil napapagaling nila dahil sila din ang may gawa. Ngunit ang talagang tunay na nagpapagaling, ang tunay na nagpapalayas ng demonyo walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang ginawa ng ating beloved kapatid mga minamahal ay talagang ginawa at sinunod ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Alam natin ano ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, 1 John 5:3, na ang sabi dito mga minamahal, "For this is the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not grievous." Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Amen. Hindi mabibigat ang utos ng ating dakilang Diyos. Amen. At iyan ang pinangaral ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Rizada Almeida, na nung time na sinunod natin ang salita ng ating dakilang Diyos at tayo ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung ating mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, talagang napakahalaga ng ating pagpupuyat. Amen. Na sabi nga na tayo ay mangagpuyat at magsipanalangin upang bawat isa sa atin ay huwag tayong magsipasok sa tukso, at alam natin na talagang espiritu ay nakahanda at bawat isa sa atin, dahil tayo ay nasa physical pa, nasa laman pa tayo, so mahina ang ating laman, ngunit ang espiritu ay laging nakahanda. Kaya napakaganda na tayo ay laging nagpupuyat dahil ito ang kalooban ng ating dakilang Diyos na masunod ang kanyang kalooban. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario
Fernandez. Ating pakinggan ang kanilang buhay at pinagbalang patotoo at sundan po siya ng ating beloved Sister Presi Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdagila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Lady Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral na ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved Ordin Peter, at sa inyo po lahat, kung minamahal kong kapatid, magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain, mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, nung siya nabubuhay pa, minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal, lalong-lalo na pagka ganitong mga weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, minamahal, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala, minamahal, andyan yung aking pong pinapagalitan na aking mahal na asawa noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang palaging pag-share po sa akin, minamahal, na gusto niya makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, na walang tigil yung kanyang panalangin sa akin, minamahal, upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. At sa akin din pong paghatid sa kanya, minamahal, akin din pong napapakinggan ang banal na salita, diyan po sa labas ng minamahal. At yan din ang nagbigay daan din po upang ako ay makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay kinahabagan po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na kami po'y sinundan ng 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon na yun, minamahal, na hindi sukat ko akalain, minamahal, na pangyayari na yun, minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating driver po, minamahal, na yung pong isang lalaki, sabi po niya, minamahal, ay dito po lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking lukuran, minamahal. At nung araw na iyon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na iyon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, na tuwing tayo po ay alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindindi po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Buwan po noon ng December, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Ating gabi, no yan, minamahal, andyan, minamahal, na pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi. Praise the Lord. Amen. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya, minamahal, na bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung pag-iingat din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon
sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal, bagamat andyan ay naabot po ng init at ulan minamahal, andyan yung physical na pangatawan na ipinagkakalob po ng ating pinakamahal Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat na po ng pagpapala na aking natatanggap nagmula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay aking pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. God is great. Ang ating dakilang Diyos ay talagang tunay na nag-iingat, mga minamahal, kung ating tignan sa ating beloved kapatid, mga minamahal, 2 times, dalawang talagang kapahamakan ang kanyang naranasan. Una, mga minamahal, yung masamang loob ng mga kalalakihan na siya ay sinundan, na gustong kunin yung kanyang sasakyan. Ngunit nakita nila na siya ay dumadalo dito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Doon pa lamang, mga minamahal, siya ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Kung ating titingnan, mga minamahal, kasama niya ang ating dakilang Diyos. Amen. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal? Ang sabi ng pangako ng ating dakilang Diyos, ang sabi dito sa Aklat ng Awit ng Kapitulo 91 ng talatay 1, ang sabi, sapagkat siya ay magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Amen. So, ibig sabihin pala, mga minamahal, bawat isa sa atin, lahat ng ating lakad ay magbibilin siya sa kanyang mga anghel, at ikaw, ako, tayong lahat ay patuloy na pag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Kahit saan man tayo mapadako, saan tayo mapunta, talagang nandyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Pati yung isa, mga minamahal, yung ligaw na bala, kung wala ang ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid, maaaring siya ay tinamaan ng ligaw na bala. Ngunit dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pinag-ingatan ang ating beloved kapatid. Purihin ang ating dakilang Diyos, at maging sa ating buhay, sa iyong personal na buhay. Marami kayong mga na-encounter na talagang kayo ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, dahil totoo yung kanyang pangako na talagang ang kanyang mga anghel ay andyan sila, mga minamahal. Amen. Bago pa tayo dumating doon sa ating pupuntahan, ay nandyan na ang mga anghel ng ating dakilang Diyos na mag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan na may galak sa ating mga puso ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy Benitez, at sundan po siya ng ating beloved brother Josein De Vera. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganoon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo pong lahat. Ako po bumabati ng isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan at kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po na isa pong kapatiran po na walang sawa pong magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ito'y aking binabaliwala lamang. At subalit, andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y mayroong karamdamang diabetes. Andyan po na ito po'y kung saan saang doktor na po kami nagpupunta. At kung saan saang hospital din po nako-confine ang aking beloved nanay. Andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Subalit nang kami po'y sumama dito po sa banal na gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Dati-rati Lord. po, hindi po siya kumakain. Ngunit nung siya po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po sa aming pag-uwi, naghanap na rin po siya ng makakain. Subalit andyan po na ang aking beloved nanay nakapaglingkod po ng 2 taon at ito po nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. Andyan po kung saan doktor din po ako. Specialist ng doktor po ang aking pinupuntahan. Subalit andyan po paulit-ulit, pabalik-balik po ang aking karamdaman. Subalit nang andyan po nang ako po ay nagpabautismo, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Andyan po sa patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain, nagsumamo at humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdaman, andyan po, tunay nga pong lubos ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Amen. Kaya ako'y Hallelujah. nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking pananakit ng tiyan na taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan din po ako'y meron din po espesyalistang doktor na pinupuntahan. Subalit andyan po na yung mga gamot na po na binibigay niya sa akin matataas na miligram po. Subalit andyan hindi na po ako nakakatulog. Andyan po ang aking pananakit ng tiyan at nagsumamo na naman po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na humingi na naman po ako ng kapatawaran na patawarin niya po ako sa lahat ng aking mga pagkukulang. Andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kanyang kahabagan, ang aking pananakit ng aking tiyan, unti-unti niya pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Amen. Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan din po na ang aking karamdaman noon na meron din po akong UTI, pananakit ng likod, pananakit ng aking kasukasuan. Andyan po na unti-unti rin pong ako'y kinakabagan at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Kaya ako Amen. po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapala niya sa pagpapalang physical, pinansyal, higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Prece Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tunay mga minamahal na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Ang ating titignan mga minamahal sa ating napakinggan na patotoo ng ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman na asma, mga minamahal na talagang tunay at totoo talaga ang Diyos na pinaglilingkuran sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na ang ating beloved kapatid ay talagang mayroong dinadaluhan na dating
pananampalataya at talagang nandyan pa rin yung karamdaman na asma na talagang nagpahirap sa kanyang buhay. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay gumawa ng paraan, mga minamahal, na talagang natagpuan ang tunay na gawain. Ano ang ginawa ng ating beloved kapatid, mga minamahal? Talagang nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung kanyang karamdaman na asma, mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At talagang sa ating buhay, mga minamahal, talagang pag tayo ay talagang nasa buong katotohanan, lahat ng ating mga karamdaman, ito ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Amen. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Na siya ang magdadala, siya ang magbibigay ng kagalingan sa lahat ng ating karamdaman. Amen. Kung ating papansinin, mga minamahal, lahat ng ating napapakinggan na patotoo na sinasabi na from the time na sila ay nabautismuhan, yung kanilang karamdaman, yung ating karamdaman ay gradually o instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil din yan sa unang panalangin ng ating iginagalang at na mahal na Pastor Evangelista Wildy E. Almeida. Amen. Na yung kanilang pag-aayuno, yung kanilang pagluhod, pagpupuri ay lahat tayo ay nakinabang. Amen. Na lahat ng ating panalangin, ito ay pinakinggan ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, mga minamahal, totoo yung Acts chapter 2, verse 38. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, maraming pananampalataya na talagang nandyan na patuloy na talagang pinapangaral ang salita ng ating dakilang Diyos, ngunit yung kanilang mga karamdaman pupunta sa doktor, pupunta sa mga albularyo. Bakit sila pumupunta doon, mga minamahal? Dahil hindi talagang naituro sa kanila yung talagang totoong-totoo na salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't sa ating buhay, mapalad tayo dahil ipinangaral ang salita ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos upang ating ipagpag at gisingin yung ating mga inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ukay sarap umawit.
ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay talagang kung may galak sa ating puso, talagang ramdam natin ang saya sa ating papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Josen De Vera. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jonaline Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, paglula ating padakilig pasamba, ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. pinagpapaabot ng dobling paggalang sa ating ginagalang minamahal, David Pastor Wildy Ilmeda. Kasi di malilimut ang aral at turo ng ginagalang Assistant Pastor Lina Ilmeda. Sa buong beloved Ilmeda family, sa ating beloved pastoral workers, elders na kapiling po natin yun, sa inyong mga kapatiran, bago naman nadatihan, ako'y nagpapabot ng ating gabi na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuring papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nabigyan ng pagkakataon upang siya'y mapasalamatan sa kamangha-manghang gawa ng aking buhay. Salarin ko ng mga minamahal. Dati-rati mga minamahal, nang ako'y hindi pa dumadalo sa gawain itong mga minamahal. Ako rin po ay may bisyong pag-inom, pagsisigarilyo, at pagsusugal mga minamahal. Matagal din po akong nalulung sa bisyong niya mga minamahal. At nung ako'y nila ng aking beloved mama dito mga minamahal, at ang pabautismo sa tubig sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus, ang aking bisyo ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Lubos-lubos kong pinapasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago sa ating buhay. At ako'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po palang pinagkakulong niya, ito po palang pinansyal, physical, at digit sa lahat sa po palang piston. Ang dito na lang po, pinagkamantas ng pupuri, paglulahati madakilig po sa bayan, no kulaman sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Josen sa kanyang pinagpalang patotoo na talagang mapalad ang ating beloved kapatid, mga minamahal, dahil talagang tunay na siya ay tinawag ng ating dakilang Diyos at talagang sa kanyang dating buhay ay talagang siya ay binago. Amen. Dahil sa buhay ng tao, mga minamahal, sa ating buhay, kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay, lahat ng buhay ng sanlibutan ay talagang nasa iyo, nasa atin ang buhay ng sanlibutan. Amen. Ngunit pag tayo na ay talagang tinawag at pinili ng ating dakilang Diyos, talagang tunay na tayo ay babaguhin ng ating dakilang Diyos. Dahil sabi sa kanyang pangako na mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit sa iyo. Pinalapit siya ng ating dakilang Diyos sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at talagang tunay na binago siya at talagang tunay na talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya't maging sa buhay pala natin, mga minamahal, sa buhay ng bawat isa, talagang sinabi sa banal na salita ng ating dakilang Diyos na tinawag tayong mapalad. Bakit, mga minamahal? Dahil isa tayo sa pinili at tinawag ng ating dakilang Diyos. Sa dinami-dami ng tao dito sa lugar ng San Carlos at maging sa kalapit bayan na kayo ay pinili at
pinalapit ng ating dakilang Diyos dito sa banal na gawain ng outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Dahil talagang nung napakinggan ninyo ang salita ng ating dakilang Diyos, ating napakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan at tayo ay sumampalataya at tayo ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tunay na tayo ay talagang tinawag na pinagpala, hindi sinabi na maswerte, kundi tayo ay tinawag na mapalad. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy pong muli sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Joneline Milan, at sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Wel Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Buboy Nier, at sa kanyang mahal na anak Sister Vines, at sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at muli ko pong mapasalamatan sa gabing ito ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating dakilang Diyos sa pamagitan po ng isang kapatiran po natin na ako po ay nasharean na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po minamahal, marami po siyang ipinatuto sa akin. At ako po ay na-bless talaga, mga minamahal, sa gawain ito. Bless na bless ako sa mga patutuo po niya, mga minamahal. Kasi po doon sa aking dinadaluhang gawain na isang born again Christian, mga minamahal, wala po ako narinig ng mga patutuo po doon na mga himala na ginagawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga pagbabago po ng buhay. Kaya nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. Alam niyo po minamahal, nung araw ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Ito po'y matagal ko pong tinaglay at ito'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, mayroon din po akong UTI, at palaging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod kapag ako po ay napapagod, mga minamahal. Gayun din po ang aking ulo, palagi din po sumasakit yan. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ito, ako po'y palaging nakahiga at ako po'y nanghihina. Subalit sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito, ang aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ngayon din po, Lord. pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto rin po akong uminom, magsugal, tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nagpakainit na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga bisyo na yan, mga minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat din po Hallelujah. ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling din niya na po sa akin, sa aking karamdaman ng sakit sa puso. Dahil nung time po na ako po ay nakalimot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binigyan niya po ako ng paalala, mga minamahal, na talagang napakatindi po nito, mga minamahal, na yung halos ikamatay ko na po ang karamdamang ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung time po na ako po ay nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nung time na ako po ay umuwi po sa aming probinsya,
naramdaman ko na naman po sa aking sarili na talagang biglang bumilis po ang aking tibok ng aking puso, mga minamahal, at nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan, mga minamahal. Kaya nung time na yun, mga minamahal, wala po akong alam kung saan ako pupunta, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako susuling, mga minamahal. Ngunit naalala ko, mga minamahal, na tumawag sa ating pastoral house, mga minamahal, at nakausap ko po noon si Ate Marilis, mga minamahal. At sabi niya po sa akin, at back up prayer po ako sa kanya, mga minamahal. Sabi ko na iba po ang aking nararamdaman, yung aking sakit sa puso, ipanalangin niyo po ako. At that time, mga minamahal, sabi niya po sa akin, ay magsisi yan po ang sabi po sa akin ng ating mga minamahal. At talagang sa mga time na yun, mga minamahal, hindi ko alam, mga minamahal, ang aking gagawin. Talagang nawala na po ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nung lumala po ang aking karamdaman, mga minamahal, ay nagpadala ako sa aking mahal na ama sa ospital. Ngunit lalo pong lumala po yung aking karamdaman, mga minamahal, hindi po ito gumaling. At nung time, mga minamahal, na tumawag po sa akin ng aking mahal na asawa, sabi ko po sa kanya na sunduin niya na po ako doon sa aming probinsya at iuwi na po niya ako dito sa lugar po ng Pangasinan. Dahil dito nga po kami naninirahan, mga minamahal. At nung sinundo po ako ng aking mahal na asawa, mga minamahal, doon sa lugar ng Marinduque, mga minamahal, iluwi niya po ako dito. Talagang balot na balot ako ng lamig, mga minamahal. At talagang grabe po ang aking nararamdaman noon, mga minamahal, na halos ang aking sakit sa puso ay halos pabalik-balik ito, mga minamahal. At noong time na dumating po ang punto na mga minamahal na halos hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog. Parang ang pakiramdam ko, mga minamahal, sa aking sarili ay nawala na po ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung ako po ay magsisi, mga minamahal, at manumbalik po sa Kanya, at ako po ay nangako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako po ay babalik na po sa Kanya, mga minamahal, at sinikap ko po, mga minamahal, na mag-alay po ng ayuno, laging nagpupuri, mga minamahal, at humihingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unang dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, mga minamahal, ang aking karamdaman na sakit sa puso at lamig sa buong katawan, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Amen. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa Kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal, ay patuloy po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa Kanyang banal na labasan bilang isang mang-awit. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya po rin sa aking mahal na asawa, na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, mga minamahal. Noong time na siya po ay namasada at naligo po ng pagod, mga minamahal, nang kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya totally makalakad. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, ay dalhin ko siya sa doktor. Ngunit nung dinala ko po, minamahal, ang aking beloved husband, hindi po gumaling ang kanyang karamdaman, bagos lalo po itong lumala, minamahal. Kaya nung dinala ko dito ang aking mahal na asawa, na nakahiga na lamang doon sa isang kama, na kung hindi namin alalayan, hindi na totally makalakad. That time na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang isang himala na ginawa niya po, minamahal, sa aking mahal na asawa, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong time na yun, maminamahal, ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala ng palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, maminamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain itong maminamahal. Dahil nung binautismuhan po ang aking mahal na asawa, na nakaupo na lamang sa isang upuan, maminamahal, after baptism, siya po'y pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Amen. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng papurit pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating
beloved Sister Jonalyn Milan at tunay mga minamahal na tama at totoo ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ano po yun mga minamahal? Na ang sabi ay in everything give thanks. Bakit in everything is give thanks mga minamahal? Nasabi sa lahat ng bagay ay magpasalamat. Sa ating beloved kapatid mga minamahal, talagang yung kanyang karamdaman kung hindi doon dahil sa lahat ng kanyang karamdaman ay hindi siya makakalapit o hindi siya makakadalo dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil doon sa kanyang karamdaman, nung siya ay nasiran at in-invite na dumalo, ay talagang hindi siya nagdalawang isip mga minamahal. At maging sa ating buhay, sabi nga na sa lahat ng bagay, magpasalamat. So kahit doon sa lahat ng ating mga karamdaman, salamat doon sa lahat ng mga problema, doon sa ating mga karamdaman dahil tayo ay natutong lumapit sa ating dakilang Diyos. At nung tayo ay lumapit sa ating dakilang Diyos, doon natin nakita na talagang totoo talaga at makapangyarihan ang ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Dahil pinagaling ng ating dakilang Diyos ang ating mga karamdaman. Amen. So yun po yung mga bagay na talagang patuloy nating ipinagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran at yan din ay dahil sa pangkalahatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista Willie Almeida, the end time prophet of our loving God. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya sa ating buhay mga minamahal na ang sabi nga na huwag tayong manghimagod sa paggawa ng mabuti. Itong ating pagdalos sa overnight prayer, overnight worship, isa ito sa mga bagay na paggawa ng mabuti. Dahil ang sabi na kapag hindi tayo nang himagod, ano ang pangako ng ating dakilang Diyos sa kapanahunan, tayo ay magsisipag-ani. Amen. Maaring magsisipag-ani tayo sa material, mga pangangailangan natin sa ating araw-araw na buhay. Maaring tayo ay magsisipag-ani sa ating pisikal na ang ating katawan ay taglay natin lagi ang kalusugan at maaring tayo ay magsisipag-ani ng pinansyal at alam natin na yan ay kailangan natin, kailangan ng bawat isa yan at higit sa lahat na tayo ay magsisipag-ani sa spiritual na bawat isa sa atin na tayo ay laging mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Edward Padua at sundan po siya ng ating beloved Sister Rosetta Soriano. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglalahati at pagdakil ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida. Nandun po sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatid at baguhan madatian, sa ating beloved FB Live mga Facebook Live
viewers, mga minamahal, through webcast, mga minamahal, ako po'y nagpapabot ng magandang haring gabi po sa inyo, mga minamahal. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus nang wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay po mga minamahal na yung abang lingkod ay may karamdamang asma din, mga minamahal na tunay po mga minamahal po na pagkabata, mga minamahal, taglay ko na pong karamdamang yan, mga minamahal. Tunay po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na sa aking pagtulog, napakapahirap po mga minamahal pagkat yung hinanap ko po yung tamang posisyon po pang makatulog, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ng ating pinakamamahal po Jesus dahil yan po mga minamahal na ginamit po ang aking beloved dito sa laman, mga minamahal, na siya po yung unang na-save sa gawain ito, mga minamahal, na dyan sa dakong Manila, mga minamahal. Diyan po mga minamahal na siya po yung nag-share ng Word of God, mga minamahal, na wala po kaming ginawa, mga minamahal, kundi ito yung aming pinaunlakan, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa aming pagdalo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na pupuri niya po, mga minamahal, na pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, niya po yung pinangaral po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Niya po mga minamahal na wala pa akong ginawa, mga minamahal, kundi ako po yung nagpabautismo sa tubig, mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Nandiyan po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo sa tubig, nandiyan po mga minamahal na ako po yung nakaramdam ng kaginhawa, mga minamahal, yung karamdaman ko pong asma, mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, pagtatapat, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal yung trabaho, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, hindi ko po yan hinanap. Hindi po ako nag-apply, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus dahil yung trabaho mismo, mga minamahal, yung lumapit sa akin, mga minamahal. Yan po mga minamahal na ako'y napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Yan po mga minamahal sa pag-iingat, mga minamahal sa aking pagpasok, pag-uwi, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po mga minamahal na ako po'y nakakasalubong ng mga disgrasya, mga minamahal. Ngunit yan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Jesus, mga minamahal. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yan po mga minamahal na ako din po yung mga minamahal ay nakaranas din po ng matinding trangkaso, mga minamahal na tunay ko pong minamahal na alos hindi ko po magalaw ang aking katawan, yung kamay ko, mga minamahal, hindi ko may galaw, mga minamahal. Ngunit ganong kabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus dahil pinangaral po yung pagpapasting, mga minamahal. Tunay nga pong minamahal na wala akong ginawa, minamahal. Ganyan po na kung nanampalataya sa ating pinakamahal ng Panginoon, mga minamahal, na ako po'y nag-stay, mga minamahal, sa pastoral, mga minamahal. Ako po'y nag-alay ng pag-ayuno, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng ilang days na pag-ayuno, mga minamahal, yung aking trangkaso, mga minamahal. Tunay nga po yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal, yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Tunay nga po mga minamahal, share ko lang po mga minamahal, yung aking buong pamilya, mga minamahal, yung po mga minamahal, nasa kadahilan ng kaarawan po ng aking beloved tita sa laman. Sila po'y dumako sa dakong Manila, mga minamahal, nalulan po sila ng jeep, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po yung kasiyahan, mga minamahal, sa kanilang pagpunta, mga minamahal. Ngunit sa kanilang pag-uwi, mga minamahal, hindi po nila alam, mga minamahal, na sila po'y madidisgrasya, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po mga minamahal, yung jeep, mga minamahal, yan po yung umikot po ng 5 beses, mga minamahal, na kung yung titignan, mga minamahal, para po itong niyuping lata, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus dahil yan po yung pagsambit po ng katagang hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal, sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Napakabuti ng ating Hallelujah. pinakamamahal pa Jesus. Nandiyan din po mga minamahal. Tunay nga po na gas-gas lang po yung kanilang minamahal. Wala pong namatay, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal pa Jesus. Tunay nga po mga minamahal na nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit po sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat na pupupulit, pagdadakila, paglulahati, pasasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless sa ating beloved brother Edward Padua, mga minamahal, na talagang grabe ang talagang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na talagang tunay at tapat ng kanyang pangako. Amen. Ang ating beloved kapatid, yung kanyang taglay na karamdaman na asma na
ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay na talagang siya din ay talagang tinawag ng ating dakilang Diyos. Kung ating titignan maging sa ating buhay, mga minamahal, ginagamit ang ating mga kamag-anak, maaaring sa ating mga loved ones na talagang tayo ay ginagather. Kung ating titignan mga minamahal, we gathered here na talagang may plano at may purpose ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. At yun nga talagang ginamit yung ating mga karamdaman at tayo ay talagang lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang tunay at tapat sa kanyang pangako na sa kabila ng ating pagdalo dito sa ating pagsunod na talagang dumadalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil lahat ng iyong mga pangangailangan, lahat ng ating mga pangangailangan, ito ay pinoprovide ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil totoo yung kanyang pangako sa Matthew chapter 6 verse 33. Amen, na kapag inuna natin ang kaharian ng ating dakilang Diyos, pag inuna natin ang kanyang kalooban, lahat ng ating mga needs, mga pangangailangan, ito ay ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa buhay ng ating beloved kapatid, ano yung ating napakinggan na nung siya ay inuna niya ang banal na gawain, inuna niya ang kalooban ng ating dakilang Diyos, yung trabaho mismo ang lumapit sa Kanya. Amen. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating dakilang Diyos sa Kanyang kabutihan sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Rosita Soriano at sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeda at ganun po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa itong pagkataon ito na ako, ating mahal na Panginoon ay aking mapasalamatan sa mga ginawa niya sa aking buhay. Mga minamahal, bago ko po nakilala ang gawang ito sa dako po ng linggayan itong Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po yung aking karamdaman noon na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos. At nung kami po ay patuloy na dumalo sa banal na gawain na ito at tumanggap po ng bautismo sa tubig sa paranting pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, ang aking mga karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din po, maminamahal, na talagang andyan po yung aking mga bisyo, aking pagmumura, talagang hindi po malis-alis ito, maminamahal. So, balit ng patuloy po kung kaming dumalo sa banal na gawain na ito, ay unti-unting binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Thank you so much. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pag-iingat po niya sa akin dahil maraming beses na po akong nadisgrasya, maminamahal, lalong-lalo pa nung minsan na ako'y babiyak po ng kahoy namin, maminamahal, nagpapalukol po ko ng kahoy, hallelujah. Andyan na hindi ko po napansin, maminamahal, yung alambre po sa taas, nasagi ko po, maminamahal, hallelujah. At yung palakol, maminamahal, talagang
bumalik po sa aking ulo, mga minamahal, na talagang pumalo po ito na napakalakas, mga minamahal. Hallelujah. At nasugat po yung aking ulo, mga minamahal. Andyan na napakarami pong dugo, mga minamahal. Hallelujah. Andyan ang ginawa ko po, mga minamahal. Talagang hinawakan ko po yung aking ulo. Hallelujah. At andyan na umaagos po yung dugo. Napakarami, mga minamahal. Pumasok po ako sa aming bahay, mga minamahal. Hallelujah. At nakita ko ng aking mga minamahal na mga anak. Hallelujah. Tinanong po ako, may namahal, andyan na, sabi ko na nauntog po ako sa hawakan ng palakol. Sabi ko dahil nagpapalakol ako ng kahoy, sabi ko, may namahal. At nandiyan na talagang nataranta po yung aking anak, minamahal, dahil talagang napakaraming dugo, may namahal. At ako'y nakaramdam po ng panghihilo, mga minamahal. Hallelujah. Andyan ang aking mga minamahal na anak na talagang kumuha po sila ng first aid na panggamot, mga minamahal. Hallelujah. Yung dahon po ng malunggay, mga minamahal. Hallelujah. At ang ginawa ko po, minamahal, sa aking isip, minamahal, hallelujah, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name, pagdurugo, mampat ka, sabi ko sa aking isip, minamahal, hallelujah. At andyan, minamahal, nung naanuhan po ng daon ng malunggay, minamahal, talagang huminto rin po yung pagdudugo, minamahal, hallelujah. Ngunit patuloy na ako'y nanghihina, minamahal, dahil medyo malaki po yung sugat sa aking ulo, minamahal, hallelujah. Hindi ko po alam kung may naapektuhan na ugat, minamahal, dahil kumikirot po siya, hallelujah. Sabalit sa patuloy na pagsusumamo at paghihingi ng kapatawaran at sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ang aking sugat na yan ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din po, minamahal, sa ating beloved anak na talagang siya na kuryente po, may namahal, hallelujah. At andyan na talagang 3 buwan po, transformer po, may namahal, yung dako po ng kanyang pinakakuryentihan sa kanyang pinagtatrabuhan, hallelujah. Andiyan ang aking beloved anak na minamahal na talagang siya po'y na disgrasya, talagang lumubo po yung kanyang liig, minamahal. Subalit, nung naramdaman daw po niya na lumubo yung kanyang liig, minamahal, na kusang parang puputok na, minamahal, hallelujah. Siya po'y nag-rebuke, minamahal, sa kanyang isip lang, minamahal, lang, hallelujah, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name. Yun lang pong tayong binabanggit daw niya, minamahal, hallelujah. At nung minamahal, talagang nawala po yung lubo daw sa liig niya. At ang pinutukan ng kuryente, minamahal, sa kanyang kamay, sa kanyang hita, at sa kanyang puwitan, minamahal, hallelujah. 3 dako po yung pinutukan ng kuryente, minamahal, hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil hindi po hinaya na ating pinakamamahal na Panginoon na siya po'y mamatay o ano pa man, minamahal, hallelujah. Dahil nung itinakbo po siya sa ospital, minamahal, wala pa po siyang malay. Hallelujah. At habang nagtatrabaho patungo sa ospital, minamahal, talagang nandyan na bumalik po yung kanyang malay. At nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nung pinuntahan ko po siya sa ospital, minamahal, 1 araw lang po doon sa ospital, minamahal, at siya na po nakalabas sa ospital, minamahal, hallelujah. At lubosang pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ang aking anak na panganay, bunso at bunso, minamahal, talagang andyan na asmahin din po sila nung bata pa sila. Napakaraming pong mga gamot na antibiotics, mga herbal na gamot. Talagang pinupuntahan ko po yung mga albularyo, minamahal, para maibsan lang po yung kanilang asma. Subalit, wala pong kagalingan, minamahal, hallelujah, dahil pabalik-balik lang po yung kanilang asma. Nung sila na rin po yung aking nadadala sa banal na gawain ng ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada, sila po yung tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang kanilang asma ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa lahat po ng bababiyat, pagpapala po niya, pag-iingat sa lahat na aking mahal sa buhay, sa kalusugang pinagtaglay-taglay ng aking beloved apo, hallelujah. Talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil hindi po siya nagkukulang sa lahat ng aming pangangailangan. Kaya ang lahat ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang sabay-sabay ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po, mga minamahal, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ating inihiling sa mahal na Panginoon ay natatanggap po natin, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Upang tayo po, huwag man lupaypay, mga minamahal. Upang tayo maging mainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Lahat na ito na biyaya na natatanggap natin sa mahal na Panginoon, tayo nagsustumibay, mga minamahal.
Kaya walang dahilan mga minamahal upang tayo manghinat manlupaypay mga minamahal sa mga kabutihan na ginagawa ng ating mahal na Panginoon. Pagbabago ng ating buhay, yung katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal. Yung mga karamdaman na wala na pong kagalingan, pinapagaling ng mahal na Panginoon. Yung mga bagay, mga minamahal na ikakagalak po natin, trabaho, mga minamahal, pinakakaloob ng mahal na Panginoon. Yung pagliligtas niya sa atin sa araw-araw, sa ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Sino po mga minamahal hindi magpapatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Sino po mga minamahal ang manlulupaypay sa mga biyaya, kahabagan ng mahal na Panginoon na dumadali sa bawat isa sa atin, mga minamahal? Sumampalataya lamang tayo mga minamahal, huwag tayo mag-alinlangan mga minamahal, sapagkat yung pananampalataya po natin mga minamahal, yan po yung kinalulukdan ng mahal na Panginoon, yung pagtitiwala natin sa Kanya, sapagkat sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala pong imposible. In God, nothing shall be impossible, mga minamahal. Lahat ng bagay magagawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yan po, ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal sa atin, mga minamahal. Basta maging matuwid lang po tayo, mga minamahal, magkaroon tayo ng takot sa mahal na Panginoon. Yun po yung takot talaga na lagi natin pinag-aaralan dito, yun po yung magpapasakdal sa atin, sapagkat kung wala kang takot, mga minamahal, masusumpungan mo yung sarili, wala ka dito, mga minamahal. Sinusunod mo yung sarili mo, hindi na yung kalooban ng mahal na Panginoon, sapagkat wala kang ang takot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung mayroon kang takot, mga minamahal, dapat naririto ka, mga minamahal, at yun po, mga minamahal, yung pagkatakot mo, mga minamahal, gagantihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon natin sa buhay, ingatan, sa manlupalip ng digdig. Naroon sila, mga minamahal, katugunan, mga panalangin, mga minamahal. Talaga mga galak ka, mga minamahal. Yung karamdaman, mga minamahal, malayo po sa atin. Pag mainit po tayo naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung kapayapang kagalakan na nagmumula sa mahal na Panginoon, sa banal na Espiritu na mahal na Panginoon, ay hindi po papantayan yan ang mga minamahal, yung mga bagay na kagalakan ng bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Gagawin lang po natin magpakainis sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon upang hindi gantihan ang ating mabubuting gawa, pag-ibig na pinapakita natin hanggang sa mga oras na ngayon, narito po ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang papurit, pagluluwalhati at pagsamba pa sa salamat ating Diyos na buhay. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, maging sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang umaga po, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang katuwang po ang kanyang mahal na anak. Mga minamahal, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, at ganun din po sa mga bisita kung mayroon po, mga minamahal, magandang umaga po sa ating mga webcast viewers through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga subscriber po natin. Magandang umaga po, mga minamahal. Ang kapurang kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Bali tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Joshua Villaros. Sundan po siya ng ating beloved sister Imelda Kayabyab. Amen. Praise the Lord. Beloved brother Joshua Villaros, kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan po ang ating beloved brother Pedro Rosario. Pedro Rosario po, mga minamahal. Amen po, mga minamahal. Bali, babanggitin ko muna po itong mga magpapatuto ng mga kapatid natin, sapagkat wala po yung dalawang brothers natin, mukhang hindi po nakapaganda yata, mga minamahal. Para makapaganda na rin po, mga minamahal, ating mga beloved sister, mga minamahal. Dito po nakatalap ang mga naiiwan, mga minamahal. Ating beloved brother Joshua Villaros po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Imelda Kayabyab, brother Pedro Rosario, beloved sister Norma Benluan, beloved brother Samuel Villaros,
ating beloved Sister Abilina Rosario, beloved Brother Michael James Rosuelio. Hanggang 15 lang po itong babasahin ko muna mga minamahal. Ating beloved Sister Ana Villaros po mga minamahal. Bali may natitira pong mga 7 pa po mga minamahal na hindi ko po nabanggit mga minamahal. First Lord po, akin tinatawagan na po ang ating beloved brother Joshua Villaros po mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Imelda Kayabyab. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila para lamang sa ating pinakamamahal na panunsus at aking ipinapaabot ng aking dobling paggalang sa ating dear beloved and honorable evangelist pastor Wildis Almeida at sa lahat ng mga turo at mga ginitong aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeida, at sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, at mag-isa niyong mga beloved Facebook and the YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa panalagaway ng ating pinakamamahal Sus. Aking pinapabot ng aking pagbati na pagpalang hating gabi sa ating lahat. Kung namang oras sa inyo, saan man kinaroon nanonood, at ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Sus, unang-una sa palaging pag-ingat sa amin ng ating pinakamamahal Sus, sampo ng aking mga mahal sa buhay, na riyan ang laging pag-ingat at pagbabantay, paggabay ng ating pinakamamahal Sus, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kasama. Subalit ang ating pinakamamahal na Panginoon kahit kailanman ay hindi nalayo sa Kanya, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa katalinuhan na ibinibigay niya sa ibang lingkod na gagamit sa aking pag-OGT at sa talagang paggabay ng ating pinakamamahal Panginoon, mag-isa paggabay ng ating dakilang Diyos sa aking mga kapatid sa kanilang pag-aaral. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon dahil sa bawat araw na nagdaraan na hindi namin naranasan na kahit isang beses man lamang ay nagkulang ang ating pinakamamahal tunay na sagana kung magpalang ating dakilang Diyos at hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banalabasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagsamba, pagsalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po mga minamahal ang pagpapala na tanggap po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Pagkat pangako ng mahal na Panginoon na tayo hindi iwanan ni pabayaan, mga minamahal, ang kanyang mga anghel magbabantay sa atin. Walang salot na lalapit sa atin, maging sa ating mga tahanan. Pangako po ng mahal na Panginoon, basta't maging mainit ka lamang, maging tapat ka. Mga minamahal at tapat din ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung mga mahal natin sa buhay, malayo man sila, walang malayo o malapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat batid po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mga mahal sa buhay, kung saan man sila naroon, batid po na mahal na Panginoon, mga minamahal. Yan doon po mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po nalilingid sa Kanya. Lahat ayagan po, mga minamahal. Kaya sa lupalop ng daigdig, alam po ng mahal na Panginoon. Bawat nangyayari po, mga minamahal. Yung mangyayari bukas, darating na, mga minamahal, alam po ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kaya po, wag po tayo magpabaya, mga minamahal. Lagi po tayo maging matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon. Tayo po ay napalaya ng mga minamahal sa sumpa, mga minamahal. Yung sinasabi ng banal na kasulatan, walang matuwid ni isa, wala na po tayo doon, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, anak ng mahal Panginoon. Tayo po, mga minamahal, hindi na po nagkakasala. Ang sabi po ng banal na kasulatan, bakit po nasabi ng banal na kasulatan na hindi na po tayo nagkakasala, mga minamahal? Sapagkat hindi na po natin sinasadya, mga minamahal, yung nagagawa natin pagkakasala, mga minamahal. Hindi katulad nung nasa sanlibutan tayo, makasanlibutan gawa tayo, mga minamahal. Talaga pong yung kasalanan, sinasadya po natin, mga minamahal. Ngayon, nagkakasala tayo, hindi natin minsan, medyo napapalis po tayo na hindi po natin sinasadya, hindi po natin alam na kasalanan, mga minamahal. Kaya po, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, hindi na nagkakasala, mga minamahal. Bagamat nakalagay po sa banal na kasulatan po, mga minamahal, na nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga nagagawa nga po, hindi sinasadya na pagkakasala. O kung sinasabi, mga minamahal, ng banal na kasulatan,
kung sinasadya na po natin yung pagkakasala, wala na pong hain, natitira pa sa pagpapatawad po ng ating mga kasalanan. Kaya wala pong dahilan, mga minamahal, na hindi po tayo maging tapat sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat hindi tayo magiging matuwid, mga minamahal, kung tayo po ay sinasadya po natin yung pagkakasala, mga minamahal. Kaya po sinasabi po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kung mahal mang buhay mo, mahal mang kaligtasan mo, sundin mo ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, na 3 beses po tayo dumadalo. Mga minasundin po natin yung buong kalooban na mahal na Panginoon, sapagkat walang kulubot, walang kapintasan. Mga minamahal ang pupunta sa langit, mga minamahal, walang kulubot, walang kapintasan, perpekto, mga minamahal. Sapagkat sa pagdalo po natin, mga minamahal, napiperpekto po tayo, mga minamahal. Kaya po, pagdating ng mahal na Panginoon, sa pagdagit sa mga banal, perpekto po tayo, mga minamahal, kung mayroon nga po tayong takot sa mahal na Panginoon. Hindi na po natin sinasadya, gawa natin pagkakasala, baga sinabi ng banal na kasulat na lililinis po tayong banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag narito ka, nalinis ka ng yung kalikuan na nagawa na hindi mo sinasadya, banal ka sa paningin ng mahal na Panginoon sa oras na ito. Kung wala ka dito, mga minamahal, yun po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid, mga panalangin niya, mga biyaya, papapala, pag-iingat, pagliligtas. Yan na po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga takot po sa Kanya, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Imelda Kayabiyab, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas sa magpupuri, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at sa kanilang beloved children, at di natin maaaring makalimutan ang turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating beloved ordained preacher, isang magandang umaga na po, at sa inyo po, mga minamahal na kapatiran. At nagpapasalamat po ako, at dahil binigyan po ako ng pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po na sa banda ng gawain natin sa Marilao, tunay nga po na lagi po akong tumatanggi sa pag kinukuha ako ng magpatotoo, at talagang may paalala po ang ating mahal na Panginoon sa akin. Tunay nga po nung grabe po ang sipon na halos bumabara na po sa aking ilong. Tunay nga po na nagsisi po ako. At nung last Wednesday po, tunay nga na magpatotoo sana ako. Ngunit na late nga po ako. Ngunit hindi po kalooban. At sabi naman ng mahal kong anak, punta kayo ng San Carlos, ma, at may gagawin kayo doon. Sabi niya, ay doon na siguro ako patotoo. Tunay nga po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil before po kasi ng crusade nyo dito sa San Carlos, at umuwi na po ako sa Manila. Tunay nga po na nakakaramdam po ako sa bus, dahil nga nung nagpunta ako dito, tumulong kasi ako na naglinis sa lupa na nabili nila. Gusto ko na kasi matapos, at nagsunog po ako doon kahit hating na araw na ay tunay nga po na tinapos namin yun ng 2 araw. At tunay nga po na nagsuffer yung kamay ko, hindi ko na malayan na nung pag-uwi ko na at linggo, gawain natin, doon kami dumalo sa Luneta. At tunay nga po na nararamdaman ko na yung kamay ko na mabigat, na masakit, kumikirot talaga. At ano kaya nangyari? Sabi ko ganyan, ma, baka naano naman doon sa paglinis mo, sabi ng anak ko. Hindi, grabe naman, sabi ko. Ganyan. Nung namagana nung pag-uwi namin ng gawain natin, namagana nung gabing iyon. Tapos sabi ko, magpa-fasting ako, kinaumagahan, sabi ko ganyan.
kaya nga natuloy yung fasting ko dahil talagang namagana po yung left hand ko, buong kamay ko yan, hindi ko na yan maitaas at hindi na rin ako makaluto. At sabi ko sa mahal Panginoon, anong nangyari kaya mahal Panginoon? Sabi ko, magpa-fasting ako ng 3 days, 2 meals, mahal Panginoon. Sabi ko, hindi rin ako makadalo sa Wednesday. Sabi ko ganyan. Ngunit tunay nga po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. 2 days lang po ng 2 meals. At pinagaling po ako ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Pero kinomplete ko po yung 3 days, 2 meals. Yan po ay, at gumaling po yan. Nagimala ng mahal Panginoon. At ginising po ako ng madaling araw. Nagpuri po ako, naitaas ko na. At nakita ko po, wala na yung pamamaga. At tunay nga po na nakadalo rin ako ng Wednesday. At yun po ay pinasasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa mga pagpapala niya, nariyan, kahit hindi ko naman hinihiling, at binibigay naman niya, at nariyan po ang kalakasan at pag-iingat niya sa amin. At ang papuri, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kung dumarating po yung pagkukulang natin, mga minamahal, hindi po nauubusan ng pagmamahal sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Mga paalala, mga minamahal, kailangan po natin tanggapin yan, mga minamahal. Bagamat masakit, mga minamahal, yung pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napagkat sabi po ng banal na kasulatan, kanyang inaampas, pinarurusahan ng kanyang iniibig tulad sa isang anak. Mga minamahal, kung nagkakasala po ang ating mga anak sa laman, mga minamahal, sila po ay ating pinagbibikaan po, o kaya pinapahalalanan po natin, pinapalo natin ang mga anak natin nagkakulang, nagkakasala sa atin. Ganun po, ang sabi po ng banal na kasulatan, tulad din po sa mga magulang, ang ating mahal na Panginoon, siya din po, mga minamahal, nagpaparusa, mga minamahal, siya po yung nagpapaalala sa atin kung ano yung sa kalooban niya, mga minamahal, na paalala sa atin, mga minamahal, ay nagaganap po sa atin yung mga yan, mga minamahal. Daroon po yung kabagan ng mahal na Panginoon. Asa ngayon lang po natin tala magsisi, tapat ang mahal na Panginoon ayon sa kanyang pangako na tayo papatawarin, mga minamahal. Pag napatawad po yung ating kasalanan, mga minamahal, gagaling na rin po yung ating karamdaman, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Panandalian lang po yung galit niya, mga minamahal. Yung kanyang pagkalinga ay habang buhay po yan, mga minamahal. Basta magpatuloy lang po tayo, mga minamahal. Huwag po natin sadyain talaga, mga minamahal, yung paggawa ng kasalanan, mga minamahal. Yung patutuo po, mga minamahal, yan po yung nakalulugod sa kanya, mga minamahal, sapagkat tinawag po tayo, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo upang magpatutuo po sa lahat ng kabutihan, kagandahang loob na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Pedro Rosario, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Beloved Brother Pedro Rosario po, mga minamahal. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan po ang ating beloved Brother Samuel Villaros. Beloved Brother Samuel Villaros po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga mahal. Ang pinakamataas, ang pagpupuri, paglulahati at pagdakilay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida. At ating rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at araw po nating beloved assistant pastor din na si Almeida. Praise God. Ako'y bumabati sa lahat po natin minamahal na manggawa, sa lahat po natin beloved elder, at sa lahat po, sa lahat po ng ating mga man na sumasubaybay sa ating pong live webcast na to. Praise God. At ako po nagpasalamat sa Malapinon. Praise God na
may pahayag ang kabutihan ng Malapinon sa aming buhay. Praise God. At ako'y lubos na nagpupasalamat sa Malapinon. Praise God. Dahil dyan po lagi yung pagpuprovide ng Malapinon sa aming mga pangailangan. Maging sa kagalingan, sa karamdaman, sa aking sambahayan, mga minamahal. Andyan po yung talagang pag dinapuan kami ng trangkaso, andyan po yung talagang umiikot lang sa aming bahay. Yan mga minamahal, palipat-lipat lang. Ngunit tunay na ang Diyos ang nagbibigay ng kagalingan. Wala po sa amin ang dinadala sa doktor, sa ospital. Tanging ang Malapinon ang aming manggagamot sa aming mga karamdaman pong yan, mga minamahal. Praise God. Ako rin po yung lubos na nagpapasalamat sa Malapinon dahil bago ako masib dito, ako po ay mayroon pong karamdamang 50 colors po, mga minamahal. At talagang malala na po yan dahil anuman aking kainin, maging mga inumin, talagang ayaw nang tanggapin ang aking tiyan. Sinusuka ko yan, mga minamahal. At talagang sana na naghanap ako ng kagalingan sa doktor, sa albularyo, ngunit wala pong kagalingan po, mga minamahal. Ngunit nung ako'y dumalo sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ako po'y nanampalataya, nagpabautismo sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamalapang Jesus. Ako po instant pong pinagaling sa akin pong 50 colors pong yan, mga minamahal. Praise God. Ako rin po dati na may insomnia na madaling araw na mag-uumaga na talagang gising pa rin, mga minamahal, napakahirap matulog pag may insomnia ka. At ngunit ako'y lubos na ako'y nagpatuloy na maglingkod sa Malapinon. At sa una dalangin nating mga pastor, ako'y lubos na pinagaling po ng ating pinakamamalapang Jesus. Praise God. At hanggang dito na po ang pinakamataas na papuri, pasalamat, paglalahati at pagdakila, pagsamba sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po, mga minamahal, ang gawa ng ating mahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Wala rin pag-asa itong ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sabay na rin po kami nito nakakilala sa mahal na Panginoon. Bali nagkaroon po talaga siyang matinding problema, mga minamahal, karamdaman po na peptic ulcer po, mga minamahal. Yung siya, ang sabi niya, mga minamahal, na siya po ay tumanggap sa mahal na Panginoon, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal, sa kanyang patutuo, siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung karamdaman niyang peptic ulcer na malala po, mula pa noon yan, mga minamahal, mga 1990s po yun, 1995 po, hindi po ako nagkakamali. O 19, yan po, mga taon na po, yan, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, hindi na po bumalik yung kanyang karamdaman, mga minamahal. Ang biyaya ng Diyos, mga minamahal, sa ating lahat, mga minamahal, alam po natin yan, mga minamahal, na tayo po ng panahon na hindi po tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, puno-puno tayo ng karamdaman, walang maayos na tahanan, mga minamahal, naglalakad, mahirap tayo, wala tayong masakyan noon, mga minamahal. Ngunit ngayon, nakita po natin ang pangako ng mahal na Panginoon na tayo pagpapalain niya, mga minamahal, sa lahat ng bagay sa ating katitibay, kagagalak, mga minamahal, upang patuloy po tayong maglingkod sa mahal na Panginoon. Katugunan ng panalangin, sa mainit ka naglilingkod sa mahal na Panginoon, maging matuwid ka sa kanya, mga minamahal. Kagad, andyan na po yung katugunan ng panalangin. Hindi mo na kailangan mag-ayuno, mga minamahal, lumuhod ka lamang, manalangin ka, iluha mo sa mahal na Panginoon. Dahil matuwid ka, ginaganap mo ang kanyang kalooban. Napakadali, mga minamahal, na kausapin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Naranasan po natin yan, mga una natin pag-ibig, mga minamahal. Lahat ng panalangin natin, mga minamahal, hindi na natin dinadaan sa pag-ayuno. Dahil yung unang pag-ibig natin, ginaganap natin ang buong kalooban ng mahal na Panginoon. Ang panalangin talaga natin, mga minamahal, ay dinidinig ng mahal na Panginoon. Naranasan po natin yan, mga minamahal. Noon ako'y pagalingin din po ng mahal na Panginoon, nung unang pag-ibig ko sa mahal na Panginoon. Inabot po ng taon, mga minamahal, hindi po ako nagkakasakit, mga minamahal. Maliban lang nung nagkaroon akong paalala, mga minamahal, ay yun po, mga minamahal, kung nakakagawa na po tayo na hindi kinalulugdan ng mahal na Panginoon, andyan na po yung paalala po talaga, mga minamahal. Halaga pong masakit, magpaalala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wag na po tayong mga minamahal na sadyain, mga minamahal, yung pagkakasala natin, mga minamahal, baka hindi po natin makayanan, mga minamahal, bibigay po tayo, mga minamahal. Kaya po, wag na po tayong magkasala, mga minamahal, wag na po natin bigyan ng kalungkutan, kalumbayan,
ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang banal na Espiritu mapanigbuhin po siya. Mga minamadali po siyang magtampo, mga minamahal. Kaya huwag na po natin gawin, mga minamahal, yung mga bagay na hindi niya kinalulukdan upang tumanggap tayo ng habag biyaya ng mahal na Panginoon. At hindi siya, mga minamahal, na papabaya po sa ating mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, magpapala na po ito, mga minamahal, tagulan po, mga minamahal, para makapagtanim na po, mga minamahal, yung ating minamahal na kababayan, yung ating mahal na kapatid na mayroon pong binubukid. Pagpapala po ito, mga minamahal, ulang pagpapala para sa lahat. Pinuulan niya sa masasama at mabubuti, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sapagkat nga po lahat ng tao ay kanyang mahal, mga minamahal. Kaya pasalamat po tayo sa ulan na ito, mga minamahal. Umpisa na po ng pagtatanim, umpisa na po, mga minamahal. Itong ulan na ito, mga minamahal, yung sinasabi nilang El Niño, mga minamahal, wala po nakakaalam yan, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, yung mangyayari bukas, walang nakakaalam. Yung mga forecast po nila, mga prediction lang po yan, mga minamahal. Kaya lagi po tayo maghanda, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Dinluan po, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved Brother Pedro Rosario po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin mga kapatiran, minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa atin lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na maipahayag ko po ang mga ginawa po na kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, hallelujah, praise God. Talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang aking pagmumura, pinalitan po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil year 1998, talagang mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po mamamatay na po ako dahil andyan po talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po nagsisi po. Humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat andyan po, ako po itinakbo po sa hospital po na talagang andyan dahil mahina po ako. Talagang andyan nung pagdating ko po doon sa hospital. Alam niyo po, talagang nandyan po. Ang nakita po sa aking sakit na yan, na ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na inoobserbahan po ako, ini-examine, sinicheck up. Alam niyo po, ang lumabas po ay cancer daw po ito sa matris.
Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghanap buhay po sa kanila. Ayoko po silang magkawatak-watak na sabi ko po pag ako'y mamatay, sabi ko po, alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat ang sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga 2 linggo at ikay bumalik. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, talagang nagmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matres. Andyan po na talagang umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na dugtungan po ang aking buhay. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya, sumama ka sa gawain, sabi po niya. Alam niyo po ang sabi ko po, sa aking beloved ate, sabi ko po, ang kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya pag ako'y sasama sa iyo. Pag sasama po ako, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa barangay Lukban pa po. Alam niyo po, ang mga kapatiran nagpupuri. Hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, sa kabagan lang po, sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Kabalikat po ng ating beloved Mama Magawa. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus na walang ginamit na gamot. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lang po yan, hallelujah, praise the Lord. Dahil nung baguhan lang po ako talagang nandyan, dahil napakahirap po ang aming buhay, yung aming bahay, talagang ang bubong po, talagang kawayan po yan. Talagang nababasa po kami, tumutulo yan, pati dingding talagang butas-butas po. Pero andyan po dahil hindi ko po mapagawa-gawa dahil po 5 po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay, nagtitinda lamang po ako. Kaya hindi po ko mapagawa. Talagang inuusig po ako kung tuwing dadalo po ako kung saan daw po ako kumukuha ng aking pamasahe dahil yung lamang po yung aking paninda, makatinda po, pambili lamang ng pagkain po namin. 5 po ang aking anak yan. Alam niyo po, hindi ko po tinignan ang mga pagsubok na yan. Nagpatuloy po ako. Ngayon po sa ang aming bahay ngayon, hallelujah, praise the Lord. Tunay po, hindi na po tumutulo. Talagang naayos na rin po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako dahil andyan din po. Talagang pinagkaluban din po ako ng talagang brand new motor po. Na yun po ang sinasakyan po namin bago po lahat. Pati yung sidecar talagang brand new. Talagang dyan po, pinubide po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga biyaya at pagpapala. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga himalab din po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po yan ng umaga, alas 12 po, talagang nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa amin barangay Tandok. Napakalayo pa po, nakadrive pa po ng motor. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, alas 12 po yan, umiyak po, nanginginig sa takot. Binalot niya po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, dahil inalis niya po, nakita ko po yung bakat kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag, marahil wala ka na. Pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking anak, iningatan po ng ating pinakamamahal
na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat dahil po ang aking anak na nandun po. Dahil po nung naglilingkod po ako, talagang wala pa po yan sa ibang bansa, pero andyan po talagang nakapunta rin po ang aking anak sa ibang bansa. Ngayon po, binigyan po ng amo na napakabait po, talagang itinuring pong parang tunay na anak. Dahil tuwing nagbe-birthday po siya, talagang binibigyan po siya ng mga pa-birthday po ng amo niya. Kaya maraming salamat. Pati pagkain po, kung ano ang pagkain ng kanyang amo, talagang ibinibilihan din po. Dahil yung pagkain po nila iba. Pero binibilihan po ng pagkain po ang aking anak na yan. Iba po ang pagkain din po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lapahan po natin ang sabay-sabay ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Talaga pong napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa ating lahat, mga minamahal. Itong panahon ng tagulan, mga minamahal, nung hindi pa po siya nakakilala, mga minamahal. Ang sabi niya, mga minamahal, pag umuulan, mga minamahal, sa loob ng kanilang bahay, umuulan din, mga minamahal. Nung nakakilala siya sa ating pinakamamahal na Panginoon ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, umulan, bumagyo, mga minamahal, hindi na po sila naapektuhan ng panahon, mga minamahal. Sapagkat yun nga po, pinagpala siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na-bless po kami, mga minamahal, nung napunta kami doon sa kanyang tahanan, mga minamahal. Talaga makikita nyo, talaga pong pinagpala ng lubusan ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ating kapatid, wala na pong pag-asa, mga minamahal. Talaga pong lubos siya na babagabag sa kanyang karamdaman sapagkat hindi po biro, mga minamahal, na ang sabi niya, mayroon ang finding sa kanya, mga minamahal, mayroon siyang cancer sa matris, mga minamahal. Sinong taong hindi mababagabag, mga minamahal, kung mayroon siyang karamdaman na katulad nito, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Sa katotohanan, mga minamahal, ang Diyos ay walang imposible po sa kanya, mga minamahal. Kaya salamat po sa kanyang kapatid, mga minamahal, sa mahal na Panginoon sa kanyang kapatid na nag-share po sa kanya, minamahal, na dito walang imposible. Lahat ng karamdaman pinapagaling ng mahal na Panginoon. Yun po yung ginawa ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Siya po'y dumalo, mga minamahal, sumampalataya. Ang sabi niya, mga minamahal, nagsumikap po siya magpuri, mga minamahal. Sa kabila, siya po'y nangihina doon sa kanyang karamdaman kasi continuous bleeding po siya, mga minamahal. Ngunit nung ginawa niya po itong mga minamahal, ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, siya po ay nakarecover, mga minamahal, nagkaroon siya ng kalakasan. Nang siya tumanggap nagpabautismo, lubos na pinagaling po yung kanyang karamdaman. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Yung kamandag ng ahas, mga minamahal, basta't matuwid ka lang, mga minamahal. Huwag mong sadyain yung pagkakasala mo. Pangako na mahal na Panginoon yan, iingatan tayo sa makamandag ng mga hayop, mga minamahal. Ako, ilang bis po ako nakagat ng aso, mga minamahal. Ilang bis po ako nakagat ng aso, at hindi po ako nagpapa-hospital. Ito ang yung abang lingkod, kinabaga na mahal na Panginoon. Kasi ngayon, mga minamahal, wala pa akong nararamdaman, mga minamahal, na rabies po, mga minamahal. Sapagkat yan po ang pangako ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Ay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinong hindi magpapatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Sinong hindi magsusumikap ng 3 bis dadalo, mga minamahal? Sino, mga minamahal, sa lahat ng kalooban ng mahal na Panginoon na hindi mo gagawin, mga minamahal, sapagkat nakakita po natin ang dakilang pag-ibig, kahabagan na dumadali po sa atin, mga minamahal, na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa kanyang katapatan. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Pedro Rosario po, mga minamahal. Beloved brother Pedro Rosario po, mga minamahal. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan po ang ating beloved brother Michael James Rosuelio. Michael James Rosuelio po. Praise the Lord po.
Kung hindi pa po handa mga minamahal yung mga kapatid po natin, mga minamahal na nabanggit, kailangan po maging alerto po kayo mga minamahal. Bigyan po natin na kaimportansyahan mga minamahal ang pagpapatuto sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag Diyos po yung ating pinaglilingkuran, Diyos po ang gumawa sa atin ng kabutihan na yan. Dapat magkaroon po tayo ng takot mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga tinatawagan ko po kanina, dapat punta na po, huwag na po tayong baka mapaalalanan po tayo ng ating pinakamamahal. Ma-outbliss po tayo, mga minamahal. Kaya bigyan po natin kaimportansyahan, mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin ay banal, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Pedro Rosario. Sundan po siya ng ating beloved sister Adelina Rosario po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Beloved brother Pedro Rosario po, mga minamahal. Praise the Lord po. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating pong minamahal na Pastor Lee Estrada Almeida at ganoon din po sa ating malimitan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida. Ganoon din po sa inyo mga Almeida family at sa ating pong minamahal na pastoral worker at sa inyo rin po mga bilabad na kapatiran, mga baguhan datihan. Hallelujah. Magandang panagpalang madaling araw po sa ating pong lahat. Hallelujah. Ako po rin nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito na po nung araw na hindi po kami nakilala sa Malapanginis ay marami akong gawain na hindi kaya sa Malapanginis Jesus. Hallelujah. Maging sa aking karamdaman, hallelujah. Tunay po, nung aming pong masumpungan ang gawain pong ito sa pagitan po naman ng pagnunod ng TV, hallelujah. Dahil po yung aking may bahay, siya po ang unang nakasong sa panunod ng TV. Sa amin pong patuloy na pagsubaybay sa TV, hallelujah. Halos siguro umabot kami ng isang buwan, hallelujah. At tunay, tamang-tama po nung amin pong maggayak kami sa aming magsimba sa nabuharang relihiyon. Ngunit sa amin pong paglalakad, malapit lang po kami sa bayan, hallelujah. Hindi po namin namalaya na kami po napabungad na po sa ating gawain. Yan sa may Lakban, hallelujah. At tunay po tama-tama po na nagawitan po ng Joyful, katapos ng Joyful Solemn, hallelujah. At hindi ko rin po namalaya na ako rin po napasabay sa ating pong pag-aawitan ng Joyful, hallelujah. At sabi ko sa aking isipan na hallelujah, ay ang gawain po natin talagang ibang-iba po, hallelujah, dahil po may kalakip na puribat ebidensya sa ating pong pangangaral ng ating beloved na pastor, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa Malabang Jesus na tunay po nung pagkatapos po ng gawain ay naipitan po kami muli ng ating beloved Nanduri Kokotani, hallelujah. Kung kami po'y magpabautismo, hallelujah. Tunay po, wala pang alinlangan po, kami po'y nagpabautismo. Tinanggap po namin ang bautismo sa kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At pagkaon ko sa tubig, hallelujah, talagang tunay po ginahawaan sa aking buhay na nagkaroon ko ng puso't isipan, hallelujah, sa aking buhay, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa Malapang Jesus at sa aming pong patuloy na pagdalo ng 3 beses sa linggo, hallelujah.
ay tunay po yung aking mga bisyo at aking karamdaman po, tunay po ako po binago at pinagaling na mahal pang Isus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Isus. Hallelujah. At maging sa aking mga anak na yan, sila po may maliliit. Talagang sakitin din po sila. Hallelujah. Ngayon sa amin pong patuloy na pagdalo ng 3 isang linggo. Hallelujah. Pag dumala ko mo ng linggo, hallelujah, pagsapit mo sa aming bahay, amin pong nililihan siyang aking mga anak na yan. Hallelujah. Kaya, tuloy po, ang mahal na Panginoon ay hindi po nagkait. Kaya, pinagaling din po sila na mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin. Mula sa aming pangangailangan, nandiyan po ang mga Panginoon sa provide po, hallelujah. At maging sa pag-iingat sa akin pag-drive ng aking tricycle dahil ko ako pinamamasada yan, pinapasada ko, hallelujah. Ngunit hindi ko po sinasagad sa buong araw, hallelujah, dahil po sa kahinaan po ng edad ko. May edad na po ako kaya pagsapit po ng talagang tag-init, mainit, hallelujah. Ako po pinililim sa bahay, hallelujah, nagkapapahinga, hallelujah. Kaya salamat po sa mga Panginoon sa lahat ng biyayang pinagkanod sa amin, magmula sa physical at sigit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, beloved brother Pedro Rosario, mga minamahal. Dito po sa kawikaan, mga minamahal, ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapalaon ng mga karawan. Ngunit ang mga taon ng masama ay mga ngaunti. Kaya yung napakaganda po yung talaga may takot tayo sa mahal na Panginoon, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, ang ating buhay imumultiply ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapalaon ng mga karawan ng mga matatapat na anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga senior citizen, mga minamahal, kami po mga minamahal, wag po natin ikahiya mga minamahal kung tayo po ay may uban na po mga minamahal. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang ulong may uban ay putong ng kaluwalhatian, masusumpungan sa daan ng katwiran. Yan po mga minamahal. Kaya po yung mga kabataan, mga minamahal, kung medyo namimit nyo po yung mga tatay-nanay natin na may mapuputing buhok na po, mga minamahal, kailangan po natin mga minasundin po yung paggalang natin sa kanila. Huwag lang po yung nadadaanan natin, mga minamahal. Na para bang dumaan lang po tayo na wala po tayong nakita, mga minamahal. Ito po yung pagpapakita na isang pagpapahinot, pagpapakumbaba, punong-puno ng pag-ibig, may bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal, lalo-lalo na po sa mga hihina. Mga minamahal, nakakabilis po mga minamahal yung mga kabataan po, mga minamahal, na kinukumusta po nila yung mga tatay, mga minamahal. Kapag darating din po tayo dyan, mga minamahal, kung hindi pa po magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagkatakot sa mahal na Panginoon, pagkatakot sa mahal na Panginoon, nagpapalaon ng mahabang buhay, mga minamahal. God will multiply your days in this world, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, kailangan po natin magkaroon ng takot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat yung wala po dito, mga minamahal, aywan ko po kung may takot sila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kung may takot ka, dapat narito ka, mga minamahal. Kaya kung ayaw mo magkaroon ng karamdaman, mga minamahal, huwag mong sadyain. Kung kaya mo, mayroon kang sasakyan, malakas ka, pinagaling ka ng pinakamamahal na Panginoon. Ang ganda ng patutuo natin, pinagpala tayo mga mesalat ng bagay. May pagkakataon kang dumalo, walang mabigat na dahilan mo't wala ka dito, mga minamahal. Nakakatakot po na bagay yun, mga minamahal. Huwag nating hintayin, mga minamahal, na bawiin po ng ating pinakamamahal na Panginoon lahat ng biyaya na natanggap po natin. Mga minamahal, lalo na yung kaligtasan natin, mga minamahal. Nagiging banal lamang po tayo, nagiging righteous po tayo, nagiging matuwid lang po tayo, walang kulubot at kapintasan, mga minamahal, kung mayroon tayong pagkatakot sa mahal na Panginoon. Yan po yun, mga minamahal, hinahanap na mahal na Panginoon. Sapagkat walang pupunta sa langit
na hindi po matuwid, mga minamahal. Wala pong pupunta sa langit na may kulubot, kapintasan, mga minamahal. Mga ba tayo nagkakasala mo, hindi natin sinasadya. Pag narito po tayo, wala tayong kulubot, kapintasan. Kung dumating mahal na pa, ready for rapture po tayo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abilina Rosario po, mga minamahal, praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved brother Michael James Rosuelio. Praise the Lord. Beloved sister, amen, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tundan po siya ng ating beloved brother Michael James Rosuelio. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakilas ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumubuo ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, pag yan ay may pananakit po ng aking ulo, pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Talagang maghapon yan hindi pa po gumagaling. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang tamang-tama ang nilipat-lipat ko po yan. Talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hinanap po namin ang gawaing ito diyan po sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, mula noon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po sinusumpong, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang gumagabay, pumapatnubay siya sa amin sa buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak dahil pag minsan nag-encounter po sila ng disgrasya, hallelujah, praise the Lord, talagang nagsalpukan yung sinasakyan nila. Hallelujah, praise the Lord. Tumilapon lamang po sa gilid yung aking mahal na anak. Ni Gasgas Bukol ay wala pong siyang natamo. Pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, praise the Lord. Dati-rati nung wala pa po ko sa gawain ito, talagang gumagamit po kami ng gamot. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang sa patuloy ng pagdalo, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi nagpapabaya sa amin. Kaya maraming salamat dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray. Pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Pakinggan niyo po mga minamahal yung patuto niya, mga minamahal. 3 bis po silang dumadalo ng kanyang sambayanan, mga minamahal. Yan po yung nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagamat alam po natin yung buhay ng ating mahal na kapatid.
mga minamahal, hindi sila pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat nakamtan po nila ang biyaya ng ating dakilang Diyos, ang kanyang kabagaan sa kagalingan ng kanilang karamdaman, mga minamahal. Magbabago ng kanilang buhay, mga minamahal, pag-iingat, pagliligtas niya, pagliligtas ng mahal na Panginoon. Napakinggan niyo po yung patutuo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung pong problema ngayon sa panahon ngayon, yung pinag-uusapan nilang mental health, mga minamahal. Alam niyo pong solusyon dyan, mga minamahal. Lumapit lamang sila sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hanapin po nila yung katotohanan. Sapagkat kung wala ka sa katotohanan, mga minamahal, lalo po andyan po yung mental health, yung depreciation po natin, yung suro po natin, yung kalungkutan natin sa buhay, mga minamahal. Kung nasumpungan po nila ang katotohanan, mga minamahal, dito po sabi ng banal na kasulatan, sa mga taga-Corinto City, ganito po ang pagkakasabi. Sapagkat ang kalumbayan mula sa Diyos ay gumagawa ng pagsisisi sa kaliligtas na hindi kalulungkot. Dapat ang kalumbayan ayon sa sanlibutan ay kamamatay. Yan po yung mental health ng mga minamahal, ng mga wala nga po, mga ayaw nilang hanapin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw nila maglingkod sa mahal na Panginoon. Bagamat sila ay naglilingkod, maaari mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, hanapin po natin yung katotohanan. Bagat dito po nabasa nga po natin, mga minamahal, ang pagsisisi sa ikaliligtas na hindi ikalulungkod, na dapat ang kalumbayan ayon sa sanlibutan na ikamamatay. Kaya po marami po yung nagpapatiwakal, nagbibigti, nagpapakamatay, mga minamahal. Dahil nga po, wala po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun po yung, po para masolve po yung problema sa mga kabataan, maging sa mga kami, may mga edad, mga minamahal, hindi po kami exempted dyan, mga minamahal. Kailangan po lahat talagang solusyon yan, mga minamahal. Hanapin nilang katotohanan, mga minamahal, upang sila po may mapalaya, mga minamahal, sa kanilang kalungkutan, mga minamahal. Sapagkat ang banal na Espiritu ang siyang maaliw sa mga nasa katotohanan. Kung may Espiritu ko ng mahal na Panginoon, punong-puno ka ng kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Kasiglang kalakasan, mga minamahal, lahat nasa sa iyo na mga minamahal. Yung po yun, kalutasan ng mental health po talaga, mga minamahal. Maglingkod sila, hanapin nila yung katotohanan, sila po yung mapapalaya sa mga bagay na ikalulumbay po, ikalulungkot ng ating buhay, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa kabutihan po na ginawa ng ating mahal na Panginoon sa ating kapatid ngayon. Mainit po sila naglilingkod sa sampu ng kanyang mga sambayanan, mga minamahal. Yan po ang magiging dapat nating tularan, mga minamahal, maguhuliran po sa ating mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Akong tinatawagan na po ating beloved brother Michael James Rosuelio po, mga minamahal. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved brother Jan Aquino po, mga minamahal. Mukhang nadala po yata sa panahon, malamig, mga minamahal. Dalawang brother po ang tinawagan ko, mga minamahal, ay wala pa po sila, mga minamahal. Nadala po yata ng ulan, malamig, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal, upang mawala po yung yung antok natin, mga minamahal. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, nga ko.
praise the Lord, praise the Lord. There is so much, Lord Jesus. Praise you, Lord, and others too. Tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan po ang ating beloved brother. Kung wala pa po si brother Michael James Rosario, tinatawagan ko na po ang ating beloved brother Jan Aquino. Yan ang praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Ana Villaros. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pangulo po natin ang patas sa puri paglalati pagdadakila. Isa ating pinakamapalain Jesus, ang dawalon na pagkalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida. At sa mga pag-aalala, noong tulad ng ginalang sa Pastor, ating Assistant Pastor Lina Salvina, and the whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders, siyempre sigad, sa lahat po maminumhal, ng ating beloved workers, siyempre sigad, sa ating mga patiran at mambaguan, at sa lahat po maminumhal na nakantaway po sa ating webcast maminumhal, lalo sa ating Facebook page maminumhal, lalo na sa ating YouTube channel maminumhal presgad, na narinig presgad, marami pong nanonood maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat presgad. Magandang oras po yan presgad, at maganda po sa oras na maminumhal, puri ng ating pinakamamalapay si presgad. Ako'y nabigyan ng muling pagkakataon, pasalamatan ng ating pinakamamalapay Jesus, presgad. Na nayar maminumhal sa aming pagtatrabaho, maminumhal, grabe. Presgad na rin na nasa arawan po kami sa mga oras ng maminumhal, na talagang walang masilungan, presgad. Minsan nandoon maminumhal na umabot po ng mga bandang alauna. Talagang alauna or alas 2, biglang umulan, maminumhal. Talagang grabing maminumhal, yung tinatawag na pataktak, talagang grabing init, presgad. Tapos bigla kang maulanan, maminumhal, hanggang sa matapos po yung 5 o'clock, maminumhal ng hapon, hindi ka naman pwedeng umuwi na. Dahil grabe, maminumhal, walang masisilungan. Pero salamat sa ating pinakamamalapay si presgad. Ang ating pinakamamalapay Jesus ang nagbibigay ng kalakasan sa bawat sa ating presgad. Salamat sa ating pinakamamalapay si presgad. Neren ang laging pag-iingat niya, maminumhal, at doon sa pinagtatrabaho po namin, maminumhal. Talagang mayroon po maminumhal mga ahas kasi bukid po yun, maminumhal. Talagang neren ang pag-iingat lagi ng ating pinakamamalapay si presgad. At purihin ang ating pinakamamalapay sa pang-araw-araw na kalakasan na pinabigay ng ating pinakamamalapay Jesus. At rin maminumhal sa maminumhal mga pagpapala, maminumhal na binibigay ng ating pinakamamalapay sa presgad. Mga biyaya, mga hinihipo ng ating pinakamamalapay na nagbibigay sa ating presgad. Sino ba naman tayo maminumhal? Upang bigyan maminumhal, hindi naman po na sila kaano-ano maminumhal. Pero hinihipo sila ng ating pinakasalamat sa ating pinakamamalapay sa presgad. At purihin ang ating pinakamamalapay sa pagbago ng buhay, maminumhal. Na dati-rati, maminumhal. Alipin po ako maminumhal ng paggamit, maminumhal ng pinagbabawal ng gamot, presgad yung pagmamariwana. Talagang nariyan maminumhal doon, maminumhal na start yung masira yung aking buhay. Talagang doon ako natuto maminumhal na magnakaw. Doon ako natuto magsinungaling, maminumhal. Talagang nariyan maminumhal na naging worst yung aking buhay, maminumhal. Siguro nung di ako makilala sa balangawang ito, maminumhal. Yung bang likod, maminumhal ay talagang matagal na kung maminumhal ay namatay na, presgad. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, na maminumhal nung makilala ko yung balangawang ito, maminumhal. Meron pong isang ginamit ang ating pinakamamalapay sa ating mga kapatiran, maminumhal na nariyan walang sawang nag-share. Na nariyan maminumhal, naabot po ako panalangin ng ating ginagalang wala pastor, presgad. At nandito maminumhal, talagang totoo maminumhal, nagpapatutos yung ba ng harapan, maminumhal. Ako'y binago ng ating pinakamamalapay sinalis. Lahat ng mga bisyo na maminumhal. At puri ng ating pinakamamalapay Jesus. Na maminumhal na talagang sa aking, nung nasave ako sa balangawang ito, ako po'y alipin din po ng mga karamdaman na maminumhal, lalo na sa aking, yung pilay ko po sa likod, maminumhal. Na hindi ko na po na yan ipinapanalangin, maminumhal. Pero pinagaling ako ng ating pinakamamalapay si presgad na dahil maminumhal. Sa aming pagnanakaw ng nyug noon, maminumhal, nalaglag po yung abang likod sa mga, siguro mga 25 feet, maminumhal. Nauna po yung aking likod, presgad, yung aking spinal cord, maminumhal. Umusli po yan, maminumhal, yung bandang halos sa kalagitnaan ng aking spinal cord ko, maminumhal. Meron pong isang buto dyan na maminumhal ng musli, maminumhal. Pag yung bang lingkod ay higa, maminumhal, hindi ko pwedeng humiga na pahitihaya. Kung laging puro nakatagilid, dapa, maminumhal. Pero maminumhal nung ako'y nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay si presgad sa banal gawain ito, maminumhal.
Simula noon, maminumhal, hindi ko na po napansin yung bukol na yan na pinagaling na pala ng ating pinakamalapay si Brisket sa himalang kaparaan ng maminumhal. Purihin ang ating pinakamalapay sa lahat ng bagay na yan, lalo na pagpapalang spiritual. Kaya na nangapurihin pasasalamat ay sa ating pinakamalapay sa lang Brisket. Praise the Lord, this beloved brother, Janjan Aquino sa pinagpalang buhay na patuto, ganyan po mga minamahal. Lahat na po yata ng problema ng mahal niya sa buhay na sa ating kapatid na mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Kahirapan na sa Kanya, ngunit nung nakakilala siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, binago ang kanyang buhay, naging mabait na Kristiyano, mga minamahal. Nawala ang problema ng mahal niya sa buhay sa Kanya, mga minamahal. At siya po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong lubos na pinagpala po, mga minamahal, itong ating mahal na kapatid, sapagkat nagmula nung nakakilala siya sa mahal na Panginoon, matagal ng panahon, ng isang oras na ito, siya po yung nagpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved Sister Ana Villaros po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mark Rulin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobleng paggalang rin po sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida family, sa atin pong beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng isang madaling araw na rin po sa inyong lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng pagpapalang binibigay po sa amin sa pang-araw-araw at sa pagpo-provide po ng aming pangangailangan dyan po na. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagbibigay din po ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong pag-aaral. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi po maiksi ang kanyang kamay upang kanyang panghawakan at gabayan ng aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po karapat-dapat, ay andyan po na kanya pong kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pinansyal, pisikal at spiritual. Kaya bago po ako magtapos ay nais po namin mag-alay ng mga makalangin na awitin. Palakpakan po natin ating pinakamamalaking Jesus.
Worship at your throne, whisper my own love song. With all my heart I sing, for you my God and King. I live for all my days to put a smile on your face. And when we finally meet, it'll be for eternity. And oh, how wide you open up your arms when I need your love. How far you would come if ever I was lost, and you said it all you feel for me. It's undying love that you showed me through the cross. I worship you, my God. I worship you, my God. I love you. I love you. Forever I will sing. Forever I will be with you. Be with you. Worship at your throne, whisper my own love song. With all my heart I'll sing, for you my dad and me. I live for all my days to put a smile on your face. And when we finally meet, it'll be for eternity. Oh, how wide you open up your arms when I need your love. How far you would come if ever I was lost, and you said it all you feel for me. It's undying love that you showed me through the cross. I worship you, my God. I worship you, my God. I love you. I love you. Forever I will sing. Forever I will be with you. Be with you. I worship you, my God. I worship you, my God. I love you. I love you. Forever I will sing. Forever I will be with you. Be with you. Mataas na pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal pang lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Hannah Villaru sa pinagpalang patutong yan at sa papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong ipinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong beloved dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida, praise the Lord, at maging sa kanila pong mga beloved children, praise the Lord, at mga beloved Ellen natin pong kapiling, praise the Lord, at mga beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nerman, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong lahat, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay tumayo, mga minamahal, tayo po magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong ipagpag, yung ating pong inaantok na diwa. Amen. Masarap matulog ngayon, mga minamahal, sapagkat malamig ang klima. Amen. Buhos ng ulan, subalit tayo po ay naparito, hindi upang matulog. Amen. Tayo po ay naparito upang purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Pasalamatan si Jesus ang paglingkuran. Ating kawitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Ating purihin ng Diyos ng may kagalakan. Pasalamatan si Jesus sa paglingkuran. Ating kawitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. Hindi nagbabago ang kanyang pagmamahal. Saya kung si Jesus sa iyong kasama, kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa'yo'y maihahambing. Ang awit ko iyong dinggin. Sa'yo'y sumasamba. O salamat o Diyos, at kami nagagalak sa pag-ibig mo. Sa amin ay nagligtas, ang puso ko'y naging masaya. Magmula ng
kailangan na ang buhay ko ay binago mo, O Diyos. Salamat sa'yo. Hallelujah. Awit ng pagsamba o sa habang buhay, ipupurihin ka. Pangako mo, Panginoon, kami laging iningatan. Pagkat ikaw ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman. O ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. O ang Panginoon ay awitan. Amen. Hallelujah. Sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay na iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay na iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay magsikap, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay inaantok, di natin mapigilan ang pagpikit ng ating mga mata dahil sa pagod na rin po sa maghapong trabaho. Amen. Sa gawaing bahay. Tayo po, mga minamahal, ay pumunta sa may likuran. Tayo po ay tumalon-talon upang tayo po ay magising, mga minamahal, yung ating mga diwa. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay patuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta, atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Sister Elina Pibinito. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na puri, paglaluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatid. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalam niya po sa akin dahil dati-rati pa lamang po nung bata po ako po'y may karamdamang asma at sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat po ng kinikita ng aking mahal na may naubos dahil sa pagpapacheck up sa akin. Ngunit nung kami nakakilala sa gawaing ito, ang aking karamdamang asma ay lubusang inalis at pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalob din po sa aking mga naina. Dahil dati rin po, sila din po ay may karamdamang asma. At nung sila ay nakakilala sa gawaing ito at sa patuloy na pagdalo, ang kanilang karamdamang asma ay lubusang inalis at pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa patuloy na pinagkakalob sa amin, magmula sa financial, physical, material,
At bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay na makalangit na awitin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit may kahirapan, hindi mo kami pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay sa'yo. Dumating na ng Diyos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking iisip hanggang sa'yo pagbabalik. Kung ito ay nasimulan ko man, panghawakan mo man, baka ako'y mapahiwalay, palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat habang mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking inisip hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po muli tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta sa pinagpala at buhay na patutungyan at sa papuring awitin alip po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po mga minamahal, ating pong beloved Sister Elina Pibinito, atin na po nga ipinagkakalob ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at maghanda po ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakili sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po mga minamahal, may share ko lamang po mga minamahal. Year 2018 po mga minamahal, andyan po na 2018 po mga minamahal, andyan po yung first pregnancy ko po mga minamahal, andyan po yung unang pagbubuntis ko po mga minamahal. Andyan po yung pagsubok na dumating sa aking buhay mga minamahal. Andyan po na yung unang pagbubuntis ko po mga minamahal, andyan po talaga na talagang pagsubok sa akin mga minamahal. Andyan po talaga na sa unang pagbubuntis ko po mga minamahal, andyan po na sa sa unang buwan pa lamang po mga minamahal, andyan po talaga na sobrang selan ko po mga minamahal dahil andyan po talaga na lahat po ng mga kinakain ko mga minamahal, andyan po talaga na hindi po yan po, andyan po talaga na sinusuka po mga minamahal, andyan po talaga na tuloy-tuloy lamang po yung mga minamahal. Kung kumakain po ako mga minamahal, andyan po talaga na nilalabas ko po yan mga minamahal hanggang sa dumating po yung pangalang buwan, hanggang sa umabot po mga minamahal na 4 months mga minamahal, andyan po talaga na grabing selan pa rin po mga minamahal, andyan po talaga na nag-work po ako sa Bulacan po noon mga minamahal, andyan po talaga na sobrang din po sa work mga minamahal dahil andyan po talaga na nakatayo po ako ng 8 hours mga minamahal. Andyan po talaga na yung uniform ko din po mga minamahal medyo bigat mga minamahal dahil andyan po talaga na naging lady guard po ako doon mga minamahal. Andyan po talaga na yung hindi ko po inaasahan mga minamahal. Andyan po talaga na nagkasabay din po kami ng mahal kong asawa na nag-work doon din po mga minamahal. At nagkasabay din po talaga kami na yung pinagtatrabahan po ng mahal ko asawa, dyan po talaga nang nag-close po yun mga minamahal. At ako din po mga minamahal, nagdesisyon po talaga na umalis po sa aking trabaho at andyan po talaga na ang kalooban po talaga ng mahal na Panginoon Jesus, andyan po talaga na umuwi po dito sa Pangasinan mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung 5 months ko po mga minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos, kami po ng mahal kong asawa mga minamahal. Kasama din po yung mahal kong mama dahil sinundo po kami doon mga minamahal. Andyan po na hindi po sa inaasahan mga minamahal. Dumating po sa point mga minamahal na may nararamdaman po ko sa tiyan ko mga minamahal na andyan po na unti-unti na po talagang sumasakit ito mga minamahal dahil andyan po na pabalik-balik na po ako sa CR mga minamahal. Andyan po talaga na sinabi ko sa mahal kong asawa na dyan na sabi ko, hindi ko na maramdaman yung pitik ng baby natin. Sabi ko, dyan po talaga na medyo nagalit po talaga sa akin yung mahal kong asawa dahil ayaw po niya marinig yung ganun mga minamahal. Pero dyan po talaga na bilang isang ina mga minamahal, ramdam mo talaga mga minamahal na yung pitik na talaga ng baby ko mga minamahal, hindi ko po talaga maramdaman. Hanggang sa
dumating po yung point na hanggang ilang araw mga minamahal na ganun. Andyan na sabi ko sa mahal kong mama na magpa-check up na lamang po dahil everyday na ganun mga minamahal, sobrang sakit ng tiyan ko talaga mga minamahal. Hindi lang po yung pag-LBM, ganun mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain. Nandiyan po talaga na nagpa-check up po ako sa center pa lang po mga minamahal. Nandiyan po talaga na ang sabi lang po nila ay gutom, baka nalilipasan lang daw po ako ng gutom, pero nandiyan po talaga na on time po ako na kumain mga minamahal. Andiyan po talaga pagka-uwi po namin sa bahay mga minamahal, andiyan po na nag-spotting po ako mga minamahal. Kaya andiyan po talaga sabi ng mahal kong ina, sa Bulingit na lang tayo magpa-check up. Andiyan na talagang pumunta po kami mga minamahal sa Bulingit mga minamahal, at ang sabi lang po ng doktor sa akin mga minamahal, hindi rin daw nila marinig po yung heartbeat ng baby ko mga minamahal. Kaya ang nirekomenda sa akin mga minamahal, magpa-ultrasound mga minamahal. Kinabukasan mga minamahal, ang sabi sa akin ng doktor, kinabukasan balik ka dito magpa-ultrasound ka. Dahil doon lamang malalaman kung kamusta yung baby mo, sabi nila sa akin. Andyan po mga minamahal na pagka-uwi po namin mga minamahal, andyan po na hindi na po namin, andyan po na nakaramdam na po ako ng sakit sa balakang mga minamahal. Dahil ang sabi ng mahal kong ina na pag nakaramdam ka ng sakit sa balakang mo, andyan na medyo delikado na, sabi ng mahal kong ina. Andyan po talaga na grabing pag-aalala ng mga minamahal. Andyan na yung umiyak na po ako mga minamahal, din natatakot na po ako mga minamahal na makunan mga minamahal. Andyan po talaga na grabing pagsubok mga minamahal dahil nakakaramdam na po ako ng sakit ng balakang mga minamahal. Andyan na sinugod na ako sa hospital mga minamahal, at nung pagdating po namin sa hospital mga minamahal, talagang nakaramdam na po ako ng pagli-labor mga minamahal. At ang sabi po ng doktor mga minamahal, nung tinignan po ako, andyan po talaga na medyo lumabas na po talaga yung ulo ng bata mga minamahal. Andyan po na early labor na daw po ako mga minamahal. At ang sabi ng doktor mga minamahal, andyan na wala na po yung baby ko mga minamahal. Grabing pagsubok mga minamahal, pero andyan po talaga yung pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil andyan po nung sabi po ng doktor mga minamahal, pagkatingin po nila sa baby ko mga minamahal, nabubulok na daw po yung baby ko mga minamahal. Kaya 3 days na daw pong bulok sa tiyan ko mga minamahal yung baby ko. Kaya sobrang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil andyan po talaga na hindi po ako nalason mga minamahal. Andyan po na nilabas ko po yun mga minamahal. Akalain niyo po mga minamahal, 3 days na po mga minamahal na bulok na po sa tiyan ko mga minamahal. Kaya andyan po na nakakaramdaw na daw po ako ng pananakit ng tiyan, talagang pabalik-balik po ako sa CR. Kaya grabing pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, at andyan nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa pagkawala ng baby ko po na yan mga minamahal, andyan po talaga na talagang medyo talagang dinamdam ko po yan mga minamahal, pero andyan po na nagtiwala, nanalangin lamang po kasi ating pinakamamahal na Panginoon, na bigyan po ulit ako ng baby mga minamahal. Andyan po talaga na after mga minamahal, nagparas pa po ako mga minamahal. Ilang buwan din po mga minamahal, after 3 months mga minamahal, andyan po yung pinagkaloob muli ng ating pinakamamahal na Panginoon na baby mga minamahal. Pero andyan po mga minamahal talaga yung pagsubok na naman mga minamahal, dahil andyan po talaga na yung sa second baby ko mga minamahal, andyan po na sobrang selan ko din po mga minamahal, dahil sa unang buwan din po mga minamahal, andyan na every time na umiihi po ako mga minamahal, andyan po na sinasabayan po yan ng dugo mga minamahal. Halos para po akong nagme-mens mga minamahal. Andyan po na unang buwan, pangalawang buwan, hanggang umabot po ng pang-apat mga minamahal. Andyan po na tuloy-tuloy po yan mga minamahal, na
dinudugo ako mga minamahal. Ang sabi po, nung nagpa-check up po ako mga minamahal sa OB ko, andyan po talaga na ang sabi po sa akin ng doktor, andyan na 50-50 daw po na mabuhay po ulit mga minamahal. Baka makunan daw po ako mga minamahal. Andyan po talaga na sinikreto ko po yan sa asawa ko mga minamahal dahil andyan po talaga na naiiyak na po ako nung sinabi po nung doktor na yun na 50-50 na makukunan daw po ako mga minamahal. Pero nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal, ang sabi ng mahal kong ina na magpuri ka, manalangin ka, magsisi ka sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na ginawa ko po yun mga minamahal. Pagising sa umaga mga minamahal, andyan po yung pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Puri ng puri mga minamahal. Nandiyan na, humingi po ako ng kapatawadan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po na mga minamahal nung pagkasabi po ng doktor mga minamahal na 50-50 na po kung na makukunan talaga mga minamahal. Andyan po na sabay-sabi din po na meron din pong namuong dugo mga minamahal sa dyan ko mga minamahal sa tabi ng baby ko mga minamahal. Andyan po talaga na dumagdag din po yun sa ang grabing problema mga minamahal. Nandyan po talaga na nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na sabi ko mahal na Panginoon, pagkaloob niyo na po sa akin yung baby ko na ito mga minamahal. Nandyan po talaga na nagtiwala po talaga ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po talaga na nung pagbalik po namin mga minamahal, 5 months ko po nun mga minamahal, pagbalik po namin sa OB ko, andyan po talaga na, bago po ako pumunta sa doktor, andyan talaga na, nagpuri po ako mga minamahal na langin, andyan po talaga na, nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na skill name ko po mga minamahal na nawala na din po yung pagdurugo ko at wala na din po yung namumuong dugo mga minamahal. Andiyan po talaga na nagdala po ako ng Bible mga minamahal. Halos tinitignan din po ako ng mga kasamahan ko doon sa mga minamahal sa OB dahil andiyan po nadala-dala ko po yung Bible. Tinanong din po nila kung ano po yung dala ko. Andiyan po sabi ko Bible po. Sabi ko andiyan po talaga nung pagka-check up po sa akin mga minamahal lang ang unang tanong ko po mga minamahal kung meron pa po yung namumuong dugo. Andiyan po nang sabi po ng doktor na wala na akong makitang dugo. Sabi nila mga minamahal. Andiyan din po na unti-unti na din pong umihinto po yung aking pagdurugo mga minamahal. Andiyan po talaga na nagtuloy-tuloy po yun mga minamahal. Tumating po yung 6 months hanggang sa mag 12 months, ay na po ako, 9 months mga minamahal, andyan na, hanggang sa mag-labor na po ako mga minamahal, andyan po talaga na, wala na po talagang naramdamang pagdurugo na yan mga minamahal, hanggang sa nanganak po ako ng normal mga minamahal. Nilabas ko po yung baby na yan na healthy mga minamahal, wala pong problema mga minamahal, kaya grabing pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkaloob niya po sa akin ng baby na yung mga minamahal, hindi lang po isa mga minamahal. Andiyan po talaga na pinagkalooban po ako ng 2 baby mga minamahal. Kaya sobrang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako minamahal dahil andyan po mga minamahal sa hirap po ng buhay mga minamahal. Nangarap po kami ng mahal kong asawa talaga mga minamahal na magkaroon po ng sarili po naming bahay mga minamahal. Andiyan sabi po sa akin ng mahal kong asawa, magtiwala lamang tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan na darating din yan sa atin, sabi ng mahal kong asawa. Andiyan po talaga na hindi po talaga nagpapabaya at ang ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan po talaga pinagkaloob po sa amin yan mga minamahal. Kaya grabing pasalamat at grabing pagpapala po yan sa amin mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa mahal kong asawa sa pagpunta ng kanyang trabaho mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga kalakasan binibigay niya po sa mahal kong mga anak, mga minamahal. Andiyan po talaga na hindi po sila talaga sakitin mga minamahal. Kaya
Grabing pasalamat po talaga sa ating pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise you. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Elina Pibinito at sa pinagpala at buhay na batong yan. Amen. At habang naghahanda po ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po'y tumayo at ating pong awitan ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po, mga minamahal, ay manatiling nakatayo. Mga minamahal, ating pong samahan, ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga kalangit na awitin, kami pong mga bumubuo ng Beloved Children's Choir Alliance pong mag-awit, makalangit na awit. Wag
You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Keeping my sin, my cross, my shame, rising again, I'll bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I run dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus,
para lamang po sa ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Purin po ang ating mga pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved children's choir. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo na po, maminamahal. Amen. Ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At kung nakahanda na po, maminamahal, ating pong beloved kapatid, beloved brother John Carlo Rosario, atin na pong ipinagkakalubang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. Atin pong pakinggan ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sundan po ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Praise the Lord, ang pinamataas na papuri, pagluluwati, pagtikila sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, at ganun din po sa mga di malimutang araw ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa buong Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers, at sinong po minamahal na kapatiran. Ako po'y napapapot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y napupuri na po sa ating pinakamamahal pang Isus dahil ako'y nabigyan muli ng pagkakataon na ipayagang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na po sa ating pinakamamahal pang Isus. Way back year, March 2021, ako'y nakaranas ng trangkaso. 10 days wala pong kain dahil wala pong panlasa. Nangilo, nandiyan po na nanginam po ng minamahal. Nandiyan po na nag-decision po ako na patingin po sa mangilot na pagpatingin po yung likod ko minamahal. Yan po na pagtapos po ng pangilot minamahal, yung aking likod minamahal ay mayroon pong pilay. Diyan pa rin po, wala pa rin pong kagalingan. Diyan rin po yung trangkaso minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal pang Isus na bumalik po ako sa pagdalon. Diyan po na bumalik ako ng April 4, 2021. Uli supper po yan. Diyan po na ako'y nagsisinsi na pupuri sa ating pinakamamahal pang Isus. After picturing in Leons, yung aking trangkaso natin, day standing, pinalaging ng pinakamamahal pang Isus po lang. At yan po na, ako'y napabaptismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod, ay standing pong pinagaling ng pinakamamahal pang Isus. Hindi lang po dyan minamahal, yan po na sa patuloy na pagdalo ng 3 times a week, yan po na yung pinalit minamahal ng ating pinakamahal pang Isus, yung trangkaso natin days na dati minamahal ay ginawang 1 day na lapang yung minamahal. Yan po na lubos-lubos ko yung pinapasalatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa ginawang kagalingan sa akin po. Aking napupuri na pasalamat sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa patuloy na pagpurpay ng aming pangalaron araw-araw, pagpaprovide na ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral at sa patuloy na pag-iingat at gabay sa aking minamahal. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil hindi kami pinababayaan at hindi kami ganun po sa pag-aaral. Pangaman din po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan sa kanyang banal na orasan bilang mga awit, kaya ang gandin lang pong lang kapurihan po salamat ay sa ating pinakamamahal pang Isus pa lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ito rin talaga napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Maging sa buhay natin mga kapatid, talagang ating pinakamamahal Panginoon ay talagang patuloy na nagpapala. Amen. Ang ating pinakamamahal Panginoon ay talagang Diyos na mahabagin. Nandiyan minamahal na talagang laging nalakala ng kanyang kahabagan para sa atin, manumahal, na tunay na talagang tayo pinagpala, mapalad sa lahat na mapalad. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ngunit ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga tulot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanilang mga minamahal na anak, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier, sa kanilang pumahal na anak, Sister Bynes Nier,
maging sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatiran, at sa ating mga beloved YouTube followers, sa ating mga Facebook, sa ating mga nakasubaybay po sa ating minamahal. Hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At manatili po tayong isip na mahal dahil talagang tunay po tayo pinagpala ng Diyos. Dahil ito ay mga nakalaan na patotoo, pinamahal. Ito ay hindi patotoo ng bawat Kristiyano, kundi ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Na talagang inilaan para sa atin upang tayo patuloy na patibay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, ito talagang ito ang tanging purpose, minamahal, na tayo patatagin, minamahal. At upang ating mga pananampalataya talagang magkaroon ng pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo at atin na mo binibigyan mong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at paglulwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldis Almeda at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mabati rin po ako sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved pastoral workers at sa ating mga beloved mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Talagang pupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal, pinapasalamatan kong mahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga na isa rin po ako na pinagpala na ako po'y mapabilang sa gawain ito po mga minamahal. Alam nyo, tunay nga na dati po mga minamahal, talagang napakahirap po talagang akayin sa ganitong gawain. Talagang hindi po ako naniniwala po, subalit tunay nga na napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sapagkat po mga minamahal, ginamit po ng aking beloved kong anak na meron po siyang karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Hallelujah, praise God. Tunay nga mga minamahal na dati po, dinala ko po ito sa doktor, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Tunay nga nung ako po sa isang kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin, sumama po ako mga minamahal sa dako po ng Marikina po. Tunay nga po mga minamahal na sa aking pagdalo po mga minamahal na sa mga napakinggan ko pong mga patotoo po mga minamahal, tunay nga na ang Diyos nga natin, ang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade talagang tunay na talagang nakita ko po talagang grabe po talaga magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat andyan yung mga himala na mga napakinggan ko po mga minamahal, hallelujah, praise God, tunay, tulad ng ang cancer po mga minamahal na talagang tinanggihan na ng doktor po mga minamahal, na talagang nung sila po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal ng Panginoong Yesus, tumanggap ng bautismo sa tubig, sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, sila po ay pinagaling, hallelujah, praise God. Amen, praise the Lord. Tunay nga na ako po mga minamahal sa akin, mga napapakinggan, patotoo po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Nang pagkatapos po ng gawain po mga minamahal, ako rin po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal at nagpatuloy po ako sa banal na gawain ito po ng 3 beses sa isang linggo sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, tunay nga na ito pinilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. Ganyan din po, dati pong mga minamahal, nandiyan na mahina rin pong aking baga, ngunit sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, tunay nga na ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nandiyan din po ang mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong Yesus sa aking buhay. Hallelujah, praise God. Ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakunan po mga minamahal, talagang nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal, at talagang ang pitos po mga minamahal, ito po bulok na po sa aking sinapupunan. Hallelujah, praise God. Tunay nga na ako po nagtiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus.
Nandyan po, Mama, na wala po akong ginawa kundi magpuri, manalangin. At nandyan po, Mama na mahal, dumalo po sa banalang gawain po, Mama na mahal. Alam niyo po, mga minamahal, di na po ako nagpupunta sa ospital kung hindi tunay nga na ang Diyos natin ay buhay sa gawain ito, sapagkat yung pitos na yan po, mga minamahal, ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po talagang tunay nga na minsan po, mga minamahal, dumarating din po sa atin ang panlulupaypay na talagang panghihina po, mga minamahal. Tunay nga na, sabi nga nila, na alalahanin mo lamang po yung unang pag-ibig na binigyan ng mahal na Panginoon Jesus. Tunay nga, mga minamahal, nang dumating po sa akin ito, tunay nga na ako po, binulay-bulay ko lamang po ang kabutihan ng mahal na Panginoon Jesus, at ako po nagpuri po sa ating pinangamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan na sa bahay po, mga minamahal, ako pinagtutumilas po, mga minamahal. Tunay nga na sa kabagan ng mahal na Panginoon Jesus, at nandyan ang pagkukomfort ng mahal na Panginoon Jesus. At muli po ako pinapalakas sa mahal na Panginoon sa aking espiritu. Hallelujah, praise God. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na tunay nga nandyan po ang ating pinakamamal na Panginoon na hindi niya po tayo pinababayaan. Hallelujah, praise God. Pinasalamatan ko po ang ating pinakamamal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po sa amin. Hallelujah, praise God. Bilang kalagnagan po, mga minamahal, kami po'y mag-aalay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Man, praise the Lord. Hallelujah. babatiin mo. Ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan. Ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kahinaan ay gawin mo. Diyos, tanging sandigan, pagbago na't pagbagsak ko'y
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pagbago na at pagbagsak ko'y iyong asahan. Ang aking dalangin, puso'y kandilin, ako'y palakasin. Puso'y kandilin, ako'y palakasin. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay talaga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabe magpakita ang Diyos ng mga grabing himala sa grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun naman na mahal talagang grabing mga karamdaman, minamahal. Talagang tunay na kapahingahan ng ating nasumpungan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang nandun na mahal, nag-uusap nga kami ng ating kasamang beloved elders na mahal, na sabi natin talagang tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Dahil talagang kung isipin mo na mahal na dati-dati mga buhay natin na mahal, talagang grabing hirap, grabing gulo na mahal. Ngunit nung tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay na grabing kapayapaan, grabing kaginawaan na mahal. Hallelujah. Nandun ang grabing pagpapala lagi sa atin pinakamamahal na Panginoon. Talagang pag-ibig na talagang walang kapantay, na laging nag-iingat, nagpuprotekta sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay po na ganyan natin pinakamamahal Panginoon na nakilala sa atin sa ministeryo ng na mahal. Kaya maging sa ating mga nanonood ngayon na mahal sa kanilang mga kanilang tahanan, talagang maglingkod na rin po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang inyong makita kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, mapatunayan niyo mismo sa inyong buhay kung gaano kabuti ang Diyos na aming nakilala sa ministeryong ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Para medyo magising-gising yung ating inaantok na diwa minamahal, minsan po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ligaya ko'y umawit sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako.
Mahal na kapatid, ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. Kung siya po'y nakahanda na. At sundan po siya ng ating beloved Sister Irene Servan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, baguhan manudatian. Ako yung bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil isa ako sa tinawag at maging ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako'y pinagaling sa sakit ko sa banal na gawain na to, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat sa amin. Talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na laging gumagabay sa amin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pag-uusig na aking napagtagumpayan. Nandyan din ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi ako pinapabayaan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin ko ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. Today, minamahal talagang grabing kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang minsan talagang lalo na sa mga karamdaman na yan, minamahal ating nakita rin ng ating mahal na kapatid kung paano nagkaroon ng mga karamdaman na yan. Lalo na po yung high blood, minamahal talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Na talagang alam naman natin yung karamdaman na talagang minsan talagang traidor yan, minamahal. Bigla na lamang aataking ganyan, minamahal. Ngunit tayo nga may mapalad sa lahat na mapalad dahil bagamat may mga karamdaman dumarating sa ating mga ganyan, gawa namin sa ating mga pagkukulang, minamahal. Ngunit kapag tayo nakahingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan karakaraka ang ating pinakamamahal na Panginoon nagpapagaling sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapalang yan, minamahal, na talagang di kagaya dati, minamahal, talagang tayo, minamahal, na nagkakandarapa, minamahal. Kapag tayo sinusumpong ng ating mga karamdaman, minamahal, talagang lalo na pag ganitong panahon, sabi nga po nila, yung panahon ng gawat, minamahal, talagang napakahirap. Nung tayo po hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang grabe ang aburido natin, minamahal. Nandun naman, minamahal, talagang hindi natin malaman kung saan tayo susuot. At talagang para makapag-remedyo lamang, minamahal, na mga pampagamot, nandun, minamahal, talagang balisa tayo, minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng Diyos nating nasubukan sa ministeryong ito, minamahal, dahil talagang tunay na kapahingahan ang binigay sa atin, minamahal. Nandun, minamahal, talagang nagkaroon tayo ng kapahingahan, nagkaroon tayo ng grabing kagalakan, minamahal. Hallelujah. Dahil sa mga pagpapalang yan na patuloy binabigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang mga bagay na yan, mga bonus lamang, minamahal, habang tayo nagtatrabaho ng ating kaligtasan na inaantay ang pagbabalik ng ating pinakamamahal Panginoon. Dahil yun ang grabing pagpapala natin, yung tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na rin po pagtatagal, akin na po binibigyan po ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating Amen, praise the Lord. Panalangin po natin, minamahal, ang ating coffee break, minamahal. Amen, praise the Lord.
Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. O Diyos, kami pinagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa taglay na kalakasan na patuloy pinagkakaloob, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, sa dalangin, beloved Pastor Estrada Almeida, mahal na Panginoon, sa aming coffee break, nawa ito'y magsilbing kalakasan at magbigay panggising sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah. At aming samot dalangin, mahal na Panginoon, sa mga pinagmulan ng mga biyat pagpapalang ito, O Diyos, na ibalik mo sa kanila million times, mahal na Panginoon. Pagpalayan niyo po kami lahat, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin. So, unang dalangin ng aming beloved Pastor Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, this sweet to song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now. Come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble thee. All will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manmahal sa pagbabahagi po ng buhay ng patotoo. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Irene Servine. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, Pedro Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako din po yung nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved pastor. Sa ating pong dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating po mga beloved pastoral workers. Sa inyo po, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, ako po bumabati po ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati po nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na napakagulo po na aming pamumuhay, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talaga po ang aming pong beloved na may talamak na manginginom sa aming lugar. Wala pong araw, gabi po yan mga minamahal na hindi po siya umuwi na hindi lasing mga minamahal. Andyan po mga minamahal na pag umuwi po yung mga minamahal, kayo pong magkakapatid, sobrang takot na takot mga minamahal. Andyan po na kami po yung nagtatago mga minamahal sa ilalim ng papag o kaya po mga minamahal kami po yung nagtutulog-tulugan o andyan po na po pupunta po kami sa kabilang bahay. Umuwi na lamang po kami mga minamahal at kakain mga minamahal kapag ang aming pong beloved na ama ay tulog na mga minamahal. Subalit nung kami po nakakilala sa gawain ito mga minamahal at sa patuloy at pagdalo mga minamahal, sa walang sawang pananalangin mga minamahal dyan po na kami po'y binigyan ng peace of mind mga minamahal natin, pinakamamahal na Panginoon, bagamat po mga minamahal na hanggang sa kami po'y nagkaroon ng sarili-sariling pamilya mga minamahal. Andiyan pa rin po ang aming pong beloved na ama mga minamahal ay hindi pa rin po tumigil sa kanyang bisyo, subalit kami po hindi nagsawat na nalangin, magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon at patuloy na nagsumamo. Andiyan po na dumating po yung time na sila po'y binigyan ng matinding paalala mga minamahal. Sila po'y nakaramdam ng pananikip sa dibdib mga minamahal. Andyan po na, nung pina-check up po namin sila, andyan po na, doon pa lamang po namin nalaman mga minamahal na sabi po ng doktor, mga minamahal na sila po ay may sakit sa puso, mga minamahal. Kailangan po nilang makonfine. Subalit, ang aming pong beloved na ama ay nag-decide na dumiretso po dito sa pastoral at mag-alay ng ayuno, mga minamahal. Pagkatapos po nilang mag-ayuno, mga minamahal, talaga pong instant po mga minamahal na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang beloved naman. Di lamang po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanilang bisyo, mga minamahal. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, dahil may share ko din po mga minamahal, nung ako po'y fourth year high school po noong January po noon, mga minamahalan dyan po na ako po'y nagkaroon ng matinding karamdaman din po mga minamahal. Halos isang buwan po naging on and off po ang aking lagnat mga minamahal. Ang aking pong ihi mga minamahal ay kulay coke na po ito mga minamahal. Subalit kami po'y humingi ng, kami po'y nagsumamot, nagpurit, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unti-unti po mga minamahal ko po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa aking pong beloved husband, sa kanya pong pagtitinda sa dago po ng Pampanga, bagamat po sila po laman po ng kalsada, andyan po yung disgrasya, andyan po mga minamahal yung mga gawa po ng mga masasamang loob, subalit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po iniingatan, ginagabayan po lagi mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasang pinagkakaloob po niya sa amin, sa aming buong pamilya, mga minamahal. At bago po kami magtapos mga minamahal, kami po yung mag-aalay ng mga makalangit na awitin.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? I told myself my life should be my own, and I left the place where sunshine never shone. For my life is short for waiting when I see the rising sun, and I hear the voice of Jesus. Carry on till tomorrow. There's
take for granted your calling. Praise the Lord. Hallelujah. Used to walk where you way before. I used to spend my time for nothing. I got your precious love to the cross, and though I spend myself to unholy living, it never changed your love for me, oh Lord. You took my hands to follow you, oh Jesus, to live these worldly ways forever, Lord. I thank you, Lord, you made my life to live in the highest calling. I thank you, Lord, for the strength to fight the evil one. I thank you, Lord, you promised me you never change your calling. You will help me every time I stumble and fall. You restore me at once, assuring me the joy of my salvation. With you, Jesus, I will press on in the highest calling of my life. I used to take for granted your calling.
luwalhati pagsabi para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Irene Servan sa pinagpalang buhay na patutong yan, maging sa papuring awit, pinagpalang papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay na mahal sa grabing kabutihan ng Diyos na talagang patuloy na nagagawa sa ating buhay, minamahal. Talagang wala tayong may gaganti sa kabutihan ng Diyos, kundi ating talagang mapasalamatan lamang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na mahal na maging sa mga papuring awit na yan, talagang ating maitahas ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah, na talagang nag-iingat sa atin, minamahal, na nagpoprotekta sa atin. Dahil kung talagang iisipin, minamahal, ang ating yung nang nag-iingat lagi sa atin mga pagbabiyahe, sa ating mga kung saan tayo pumupunta, minamahal, yung protection lang natin, minamahal, hindi natin yan mababayaran. Amen. Tando, minamahal, talagang pag-iingat lagi ng Diyos. Imagine, minamahal, inilagay ng Diyos ang mga anghel upang tayo bantayan. Saan man tayo pumunta, minamahal, talagang sabi nga, ilan ang matutumba sa kanan, sa kaliwa, sa harap, sa likod, minamahal, ngunit ikaw ay nanatiling nakatayo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na po binibigyan mong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Peddy Castillo. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po na minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng tubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po sa di malilimutang aral at turo ng asting assistant, beloved assistant, Pastor Wildy Ilina si Almeida, at ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved Pastor Raul Workers, sa inyo po, mga minamahal na kapatiran. Nakilala ko po ang Jesus Miracle Crusade sa Facebook, sa social media po, nang ako'y nakikinig ng makalangit ng awitin at nagsasaliksik ako ng tunay na gawain ng Diyos at nalaman ko na ang Jesus Miracle Crusade. Dito ang buhay na Diyos na nagpapagaling, nagpababago ng buhay at nagpapagaling ng sakit. Dati po, way back po ng 2018, na hindi pa ako nasip, ay madali po akong napuwan ng sakit, trangkaso, tapos yun po, maraming bisyo, makasalibutan laging nanonood ng mga malaswang video, tapos pag iniyaya na umiinom po ng alak, tapos kumakanta ng makasalibutan na kanta. Pero nang ako'y nabago, dito po ako nabago ng mahal na Panginoon na ako po ay lagi po. Nang po ako'y nasib po dito, nang napunta po ako dito, agad po ako nagpabautismo sa pangalan ni Jesus, sa pangunang dalangin ni ginagalang pastor, ay sa mga pangangaral niya po ay ito po natutunan lahat po ng mga pagpapalakas ng pananampalataya.
nagpapasalamat po talaga ako sa mahal na Panginoon dahil po ako ay binagot kinahabagan ng mahal na Panginoon at ginawa yung mga awit ng banal na ubasan. At bago po ako tapos ng kalangit, awit po ako na magkalangit ng awitin po. Praise the Lord. Gaano po kalayang langit. Ikaw ikaw ang lakas sa
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Brother Pedi Castillos. Pinagpalang buhay na patutong yan maging sa papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay talagang napakabuti ng Diyos at talagang kahit gusto man natin minamahal, talagang paumanhin na po minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na nakatala na para magpasalamat. Ngunit sa susunod na lamang po ating overnight minamahal dahil talagang tayo kinapos talaga sa oras minamahal. Talagang grabe minamahal na talagang isang malaking bagay talaga na ngunit talagang kapos talaga ang ating oras. Ngunit minamahal at habang naghahanda po ang ating beloved finest choir, minsan po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. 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 This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let's rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang nakatayo po tayo na mahal, tayo sumabay sa papuring awit na dadalhin sa atin ng mga awit. Amen. Praise the Lord. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon.
All
I don't know what brought you here, but I'm so glad you came to help me lift this song of praise and glorify His name. Let's glorify His name.
Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Sir Jesus. Thank you so much, Lord. Hallelujah. Worship you. We magnify thy holy name, Lord Jesus. Napakabait mo sa amin po. Sa kabila na kami nagkukulang, andyan ang mga pagpapatawad. Isa na ba tayong dumalangin bago natin awitin ang huling awitin mo, minamahal? Dakilan mo pagpala namin Diyos sa namin sa langit, ang pinapakabayot at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umaga ito, wala kaming may babayad sa kabutihan na ginagawa mo sa amin. Salamat sa iyong napakatamis na presensya, maya-maya, palagi, sumasa amin. Kahit kami nagkakamali, nagkakasama, patuloy iyong pagpapatawad. Sa mga kapatid namin, mahal na Panginoon, patuloy, hallelujah, nagnanais na maramdaman ka, tulungan mo kaming patawarin lahat. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Isa na mapagpalain ng lahat ay mga nagnan mo sa umagang ito, habang kami sinasaway, ang mati mo nalang kas out! In the mighty name of Jesus, anoint this nation, Lord. In Jesus' name, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating Panginoon. God bless you, Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and is the one warm I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and is the one whom I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. You're for being justified by faith. We have peace, say it God, through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God
God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. Oh, Jesus. You put me together, my love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with praises, until you came. Now I live only, simply to worship your name. I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the world without spinning round. Stop me from spinning, give me a beginning from a solid ground. My life is not purpose, life is not circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and ever, let me leave your word. I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. So it's been so very clear since I've been standing here. Everything seems black and white since I saw your love. Well, I've waited so long now, so I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. Well, I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Glory to the Jesus. Napakahirap umawit dito, maminamang narinig mo yung napakahina ng ating sounds. Talagang minsan hindi natin maintindihan. Gusto man natin maminamahal na mapuri ng gusto ang ating mahal na Panginoon, kailangan talagang maibigay natin yung pagpupuri na may kaayusan, ating mga instrumento, ating pong mga sounds ay talagang kailangan. Para tayong mga palutay-lutay, wala tayong marating nito, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat at ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our times. Hallelujah. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din maminamahal sa kanabutihing mga anak, mga apo, mga manugang, at sa lahat ng ating minamahal iniibig ng mga kapatiran, ating kapiling sa buong magdamag, sa ating beloved newcomers, at sa ating webcast viewers, ating beloved elders, ating beloved workers, lahat ng ating minamahal, mga kapatiran, baguhan at datihan, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati muli ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Kaya sinasabi ko yun, maminamahal, dahil wala akong marinig sa boses ng choir kanina. Kahit instrumento, napakahina. Talagang sabayan tayo ng medyo ulan-ulan pa, ay hindi tayo magkarinigan.
Ang kailangan po natin dito ay magising tayo dahil nag-overnight tayo. So, kung sasabayan natin yung ulan, sasabayan natin yung lamig, talagang makatulog tayo. Amen. Kaya nga tayo nagpupuyat, palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. At kami pong higit na nakakaalam niyan, maminamahal at ating lamang pagpapasensyahan yung mga naatasan natin minsan ay talagang hindi mo mawari kung ano po ang kanilang mga nararamdaman. Sana naman ay mararamdaman nila yung nararamdaman ng mga tumatayo sa pulpito. Na ibig namin, lahat talaga maminamahal ay masisiyahan, magagalak dahil nag-aantay tayo sa muling pagtunog ng trumpeta. Minsan lang po yan pag hindi natin marinig ang ating mahal na Panginoon. Isang tiyak na bagay, maiiwan po tayo sa rapture of the church. Amen? Amen? Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Napakahalaga nito, maminamahal. Sinabi ng Juan 14:15, kung ako yung iniibig, ito pa rin ninyo ang aking mga utos. If you love me, keep my commandments. At ang utos na ito, maminamahal, ay ang sabi ng Leviticus 27, talatang 30, ang lahat ay 10 bahagi, maging sa mga binhi, hallelujah, maging sa mga bunga ng ating mga pagpapagal. Ito daw po'y banal, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. 10 bahagi at handog dahil sinabi ng Malakay chapter 3 verse 8 and 9, will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed thee? In tithes and offerings. So, 10 bahagi at handog. Dalawa po palagi yan. Naalala natin, maminamahal, na may dalawang mananambahan na nagbigay. Yung isa ay masasabi pa natin na namimimuno ng iglesia na buong yabang niya ang sabi niya, maminamahal, 3 beses akong dumadalo sa isang linggo at nagbibigay ako ng ikapo. Ngunit yung pong isang makasalanan, maminamahal, na nandun sa kanyang tabi, ay walang ibang ginawa kundi talagang nakikinig ng mainam sa lahat ng kanilang mga isinasagawang pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Yung pong nasa pamumuno ng gawain o iglesia, maminamahal, ang sabi niya, nagbibigay ako ng ikapo. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, hindi naging katanggap-tanggap yung kanyang pagbibigay. Dumadalo po siya at nagbibigay siya, pero ang kanyang binibigay, ikapo lamang. At yung isa, maminamahal, halos inilurublob ang kanyang sarili at talagang siya'y marubdob na nakipag-usap sa ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, 10 bahagi at handog ang kanya pong ibinibigay. At ayon po sa sinabi ng banal na kasulatan, naging katanggap-tanggap yung kanyang pagbibigay na yon. So, kapag tayo pala, maminamahal, ay narito, kahit tayo nag-overnight, narunong tayo magpuri, lahat ng ating isinasagawa ay nasasagawa natin, magmula sa ating dearly beloved pastor, mga beloved children nila, tayo po ng mga manggagawa, ating pong mga awit, mga manunugtog, minamahal na mga kapatiran, lahat ay ating nasasagawa na, marunong na tayo magpuri, marunong tayong manalangin, marunong tayong mag-ayuno. Pero kapag ang ikaput handog ang pinag-uusapan, ikapu lang ang binibigay mo, handog lang ang ibinibigay mo, o mabubulot lang sa iyong bulsa ang binibigay mo, abay, hindi katanggap-tanggap sa paningin ng mahal na Panginoon yung ating ginagawa. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Alalahanin po natin, maminamahal, na ang hinihiling ng mahal na Panginoon, hallelujah, ay 10 bahagi at handog. Dalawa po, magkatambal, magkasama. So, hindi pwede kung ano lang ang mabubunot ng ating bulsa. Kinakailangan ito po'y nagbabase sa ating kinikita. Amen. Amen. Kung tayo po'y kumikita, tayo po'y isang nagmamaniho ng tricycle, na mamasada, tayo po'y nangingimplyo ng isang kumpanya, o tayo po, minamahal, ay talagang kumikita sa araw-araw. Let us say, kumikita ka ng 100 araw-araw, di sa isang linggo, 700, 1,004 ang kinikita mo sa kinsinas. Ang katapusan mong, kinsinas katapusan, di 2008.
Di ka pwede maminamahal na dahil maliit ang kinikita mo. 2008 lang, ang narinig mo dito, 200, ang narinig mo dito, 20 pesos. Yun lang ang iyong ibibigay. Hindi po. Doon sa iyong kinikita, kung magkano man po yan, inabot ng 2008 na minamahal times 0.2 po yan. Amen. So yung 2008 ay magiging 560 po. So hindi 200 palagi, hindi 20 palagi. Yun kasi ang naririnig natin sa mga sample. So kinakailangan maging masinop ang mga anak ng Diyos. Minsan, lalo na yung mga sumusweldo ng kinsinas katapusan. Let us say, sumusweldo ka ng 10,000. Bayaran mo muna yung electric mo, bayaran muna yung mga tubig mo, bayaran mo muna yung mga utang mo. Ang natitira, 5,000 na lang. Doon ka kukuha ng ika-10 bagit tandog mo. Mali po yun, maminamahal. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kailangan po doon tayo sa gross na ating kinikita, gross income. Doon sa iyo talagang sinasahod, maminamahal, buwanan, kinsinas, araw-araw man yan. Amen? Doon tayo kukuha ng atin pong ika-10 bahagi tandog. Dahil yun ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng atin pong tinatangkilik, ang sabi po ng Leviticus 27:30. Hindi po yung, pati nga binhi eh. Kung ikaw ay nagninegosyo, naghahanap buhay, amen, nagninegosyo ka, ang iyong hanap buhay ay negosyo, doon sa pati nga daw seed, yung pong seedling, yung pong umpisa, yung pasimula mong kapital, kinakailangan kuhaan mo ng ika-10 bahagi tandog. So ganun maminamahal ka pursigido ang mahal na Panginoon na gusto kang pagpalain. Dahil sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Triple blessing naman ang kanyang ipinangako. 3 bagay ang kanyang ipinangako. Kalusugan mo, palulusugin ka. Paano ka naman magtrabaho? Kung may mararamdaman ka, may sakit ka. At isa pa, maminamahal, ang sabi diyan, hallelujah, ang iyong katawan ay palulusugin at ang bulsa mo, ang iyong kinikita, kapag naging matapat ka, God will multiply. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At ang pinakamahalaga doon, yung pangatlo, even as thy soul prospereth. May prosperity ang iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Amen. Kaya tayo nagpupuyat, kaya tayo maminamahal dumadalo ng Miyerkules, tayo dumadalo ng Linggo, dahil gusto natin maabot itong panuntunan ng mahal na Panginoon, ito pong pangako ng mahal na Panginoon. Kapag ikaputandog ng pinag-usapan, nang hinayang ka sa iyong kinikita, mahirap yatang magbilad sa araw, mahirap yatang kumita ngayon. Amen. Amen. Yun ang ating iniisip. Pero ang gusto ng mahal na Panginoon, dahil tunay kanyang anak, masunuri na anak, sumusunod ka sa kanyang mga palatuntunan. Palatuntunan ng mahal na Panginoon, sinabi niya sa 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2, ibig niya ang kanyang mga anak na kanyang tinawag, masumpungan niyang maging tapat. Amen. Kaya kailangan natin, maminamahal, pagiging faithful giver. Sabi ng iba, bakit yung iba, giver naman, bakit hindi nag-overnight, hindi nagsa-Sunday, hindi nag-Wednesday. Alam niyo, maminamahal, nasa mahal na Panginoon na between them. Huwag na tayong magtuturo, huwag na tayong titingin kung kani-kanino. Tingnan na lang natin ang ating masarili kung paano tayo magbigay ng ating ika-10 bahagi tandog sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil para po yan sa ganyang gawain, para makakilos ang kanyang gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Dito nga sa totoo lang, maminamahal. Kapag umuulan, ayan, saan tayo lumilipat? May balde dito sa aming harapan. Dahil mga tumutulo. Kung talagang matapat ang Kristiyano, yung mga tumutulo-tulo na yan, dapat itong ating yero na yan, inapapalitan na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano yung mga maintenance natin na yan kung hindi po tayo maging matapat? Amen? So huwag nating isipin, maminamahal, gumanda ng ating bahay-sambahan, sapat-sapat na. At nagpapayaman na lang ating dearly beloved parents in the Lord, ang ating mga beloved workers. No. Dahil ang ika-10 bahagi handog ay automatic po yan. Pag-aari ng mahal na Panginoon, lahat ng ating kinikita,
mayroon pong party ang mahal na Panginoon, yung 10% na ikapo at 10% na handog, magkasama po yan. Actually po, maliit lang po yan. Pinakamaliit po yan. Sabi ng propeta ng mahal na Panginoon, sabi ng ating dearly beloved pastor, yan lamang ay para sa mga baguhan. Kung matagal ka ng Kristiyano, hindi ka nanghihinayang, lalo ka pang nagdadagdag at nagdadagdag. Kaya nga, pinagpapala yung ating mga kapatiran sa Metro Manila, sa ibayong dagat, maminamahal, hindi dahil minumultiply ang pera nila. Ang susi po dyan ay pagiging matapat sa pagbibigay na ikasampung bahagi tandog. Bakit? Yung Diyos na ating pinaglilingkuran dito ay parehong Diyos doon sa Amerika. Parehong Diyos sa Metro Manila. Amen. Bakit kapag sila'y pinagpala, pagpapalain din tayo. Ang susi diyan ay sumunod tayo sa kanyang pinag-uutos. Amen. Ating ganapin, gampanan yung pagbibigay ng may katapatan. Yan lang ang sikreto diyan. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Paano maminamahal? Kapag medyo nabibigatan na tayo, medyo malaki na yung kinita ko, inaabot na ng 10,000. Malaki na yata yung 2,000. Isang bigas na kalahati yan na bigas kapag ibibili ko. O naghihinayang tayo, pero ang mahal na Panginoon, hindi nanghihinayang na ibabalik sa iyo at tumingin sa iyong pangangailangan. Nagko-COVID na maminamahal, pero ikaw ay ligtas sa COVID. Amen. Amen. Praise the Lord. At grabe ng mga disgrasya, kaliwat kanan, nagmumotor ka, nagdadala ka ng mga paninda mo, andyan sa mga sasakyan ka, iniingatan ka ng mahal na Panginoon. Hindi ka man nilalagnat, hindi ka man lang, kahit ang pangit na ng ating panahon, yung ating environment, biglang ang grabing init, biglang bubuhos yung ulan, pero ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa atin ay gano'n na lamang. Hindi natin alam kung paano binabalik ng mahal na Panginoon. Kaya nga sabi niya, maminamahal, hallelujah, sisiksikin, liligligin, napawan ka na masagan ng pagpapala. Anong pagpapala yan? Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, dumaan ang pandemya, ligtas ka. Dumaan ang tagutom, hindi ka ginutom ng mahal na Panginoon. Lagi kang sinusuplayan sa iyong pangangailangan. Ganon kasimple, maminamahal. Kaya lagi namin sinasabi, kung bibilhin lang natin ang hangin, wala tayong sapat na perang pambayad sa hangin. Pero libre ang hangin, binibigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Minsan, pinagkaitan natin ang mahal na Panginoon. Akala natin yung ikaputandog atin pa rin. Ang laki na nga nung nasa atin, 80% ang sa iyo, 20 lang ang para sa mahal na Panginoon, para lang makakilos ng kanyang banal na gawain. Minsan talagang inaano pa natin, talagang naglilingid pa tayo. Kaya ugaliin natin na maging matapat, maminamahal. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating mahal na Panginoon at gumising na tayo, maminamahal. At kaya yung ating mahal na kapatid, nag-testify last overnight lang, sabi niya, gaano katotoo ang Diyos na aking pinaglilingkuran. Magtatanggalan sa trabaho doon sa aking kinalalagyan. At ang aking mga kalaban ay talagang mga foreigner, mga kalahi nila. Pero ang sabi niya, ang aking pinagtitiwala ang Diyos, yung aking pinagtatapatan na nagbibigay ako ng aking 10 bahagi tandog. Alam ko, ipaglaban ako ng aking Diyos. Talagang mariretain ako. Hindi ako maaalis, hindi ako matatanggal sa aking trabaho. Ito na, pinagtatawag na sila. Lahat nagsitanggalan na at tinawag siya. Akala niya, tanggal din siya. Pero ang sabi niya, nung tinawag siya, tinaasan pa yung kanyang sahod at itinaas pa ang kanyang posisyon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun ang mga kapatid natin. Nang sabi nga nila, maminamahal, bonus na lang yung pagpapala na kanilang tinanggap ngayon. Dahil dati-rati, wala sila. Naghanap ng trabaho, walang makita. Kahit ano na lang mapasukan para lang mabuhay. Pero nung sila'y magtapat, nung malaman nila ang susi ng pagpapala, ay, tingnan nyo maminamahal, mga patutuo narinig natin. Ang trabaho ang naghahabol sa kanila. Ang pagpapala ngayon, maminamahal, sobra-sobra, ino-overtikan ng pagpapala ang mga kapatid natin. Ba't hindi natin sila tularan? Amen? Amen? Tularan sa pagbibigay ng may katapatan. Dahil ang Diyos din ay talagang hindi lang tutularan ang masaganang pagpapalang ibuhos sa atin. Talagang ang mahal na Panginoon ay mahabagin. Ang kanyang awa ay palaging nariyan.
Kaawaan kanya, kaawaan tayo kapag sumunod tayo sa kanyang mga palatuntunan. Palakpakan natin ang ating pinangamamahal na Panginoon. Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon, maminamahal. Huwag mag-alinlangan. Amen? Amen? Dahil ang pag-aalinlangan ay hindi sa Diyos. Talagang bibigyan ka ng doubt ng kalaban dahil ayaw niya na magkaroon ka ng masaganang buhay. Maalis ang lahat ng mga hadlang. Ang sabi nga ng Malakay chapter 3, verse 11, I will rebuke the devourer, sabi ng mahal na Panginoon, for your sake. Ngayong ulan, mga minamahal, kapag ikaw ay farmer, hindi pa sa kapanahunan, talagang ulanan yung mga pananim. Grabe, magpala ang mahal na Panginoon. Amen? Ulan ng pagpapala. Kaya maging matapat ang mga anak ng Diyos. Alalahanin natin. Yung patutuo kanina, maminamahal ninyo narinig, kung kayo nang lalamig, kung nalulupay-pay, maging matapat kayo. Alisin naman pa yung panlalamig. At alalahanin ninyo, alahanin natin yung ginawa na malapay noon sa inyong buhay. Kung paano ka ngayon, hallelujah, ilang taon nang naglilingkod sa malapay, pinagpalang lubos, ang kalusugan, kalakasan, ay taglay nating lahat. Palakpakan natin ang ating malapay noon. At narito po ang ating beloved brother Marlon, para ipag-pray po yung ating pagkakaloob na yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Missing na po tayo, maminamahal. Huwag nating tulugan pag-aaral ng salita ng Diyos. God bless po sa ating beloved Lord and Preacher. Tayo po isang-samang dumalangin. Hallelujah! Dakilang palang Diyos. Mawala sa lahat sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Narito po kami sa pagkakaloob.